Meron din po akong naging ibang buhay noon. Yun ay ang buhay rakista. Sa buhay na ito, natutunan ko pong makihalubilo at makipagkaibigan sa ibang tao. Sumasali po ako noon sa mga banda at lumalahok sa mga battle of the bands. Tumutugtog po ako sa mga bar at mahilig po akong mag-bar hopping noon kasama ang aking mga kabanda at mga kaibigan. At dito po ako natutong magpasaway. Natutunan ko pong uminom ng alak, manigarilyo, magsugal, mababae. At nasubukan ko din pong gumamit ng marijuana. Halos barkada na po ako na naninirahan noon. Kahit nag-church ako sa linggo, buhay rakista naman po sa Lunes hanggang Sabado. Dumaan ang mga araw na unti-unti na po akong hindi nag-attend ng church. Hanggang sa naging casual church goer na lang po ako. Years went by na naging makamundo po ang aking pamumuhay. Nakapagtapos ako ng college, nakapagtrabaho at nakapag-asawa na napakagandang babae. Sister. And kami po ay nagsimula ng pamilya. Despite all the positive things that had happened in our lives, naramdaman ko po na parang may kulang sa aming buhay. Na parang wala po yung peace of mind at contentment sa aming mag-asawa. Nakarating po ako ng Australia. At since mag-isa lang po ako at naiwan ang aking pamilya, sabi nga nila, free as a word. Mas naging makamit po ang tukso at kasalanan sa akin. Hanggang sa isang araw, na-realize ko na lumalala na ang aking mga bisyo at dumadami na din ang sumasakit sa aking katawan. Hindi na naging healthy ang aking lifestyle, physically, mentally, and socially. Ang buhay ko noon na puro kasiyahan ay napalitan ng problema, komplikasyon sa buhay at kahihiyan. Amen. Hanggang po sa isang araw, na-realize ko po na dahil naturuan ako na manalangin, I prayed to God, pinag-pray ko po na sana bigyan ako ng panibagong environment. Amen. And after a week, God answered my prayer. Amen. Brother Nielsen invited me to this church. Amen. So Brother Nielsen invited me to this church, mga kapatid. Hosanna Bible Baptist Church. Amen. Under the ministry of Pastor Ruby, Catalina, and HBBC family along with the other members here in Australia, like Brother Dexter and Sis Gretchen, as well as Brother Michael and Sis Liza. And one Sunday, mga kapatid, when Pastor Ruby preached and shared the gospel of salvation. Amen. That was the moment, mga kapatid, that I genuinely accepted Jesus Christ. Amen. As my Lord and Savior, and God truly saved. Amen. Dito ko po lubos na naunawaan, mga kapatid, na at naiintindihan ang pagtubos sa akin ng Panginoong Diyos. Amen. Ang pagtubos sa akin ng Panginoong Jesus at ako'y napawalang sala at napalaya dahil sa kanyang pag-uwis ng buhay. Dito ako unti-unting binago ng Panginoon, mga kapatid.
Pastor Toby once said, in order to follow God, we must take off the old things and put on the new ones. Just like the Bible says in 2 Corinthians chapter 5, verse 17. So, agad-agad po akong nagpagupit doon mga kapatid dahil mahaba po ang aking buhok. Long hair po ako. Nakita nga po. The places that I used to go, the clothes that I used to wear, the songs that I used to sing, and all the bad things that I used to do, I do them no more. Amen. Dati po, ako yung naglilid at ako yung naglilid at bumubuhay sa inuman gamit ang gitara tuwing may okasyon. Ngayon, praise God, kasi isa na po ako sa mga naglilid ng prayer dito sa church at tuwing may okasyon, mga kapatid. Amen. Kung noon ay sa inuman at mga bar, ko inaalay ang mga talento ko. Ngayon sa church ng Panginoon ko na ginagagamit. Kaya hindi na alak at sigarilyo ang aking dinadampot tuwing may pagsubok sa buhay ko. Amen. Kundi ballpen, notebook, at Bible na aking hawak-hawak, mga kapatid. Noon puro demand at request ang aking pinapalarangin. Ngayon kasama na sa prayers ko, mga kapatid, what shall I render unto the Lord? Amen. For all His benefits towards me. Dati, halos every sa kagustuhan ng Panginoon, naligtas nga ako na bago. Naging obedient naman po ako sa Panginoon, sa plano niya. Sa madaling salita, ako ay naging carnal Christian. Nilang ko ang oras at pera ko sa pagpapaganda ng sasakyan ko, mga kapatid. Until such time, na-aksidente po ako. Nawala lahat ng pinagpaguran ko. And at that time, I prayed and asked the Lord, why? And because I am His child, naging anak na po ako ng Diyos, He gave me an answer right away. Amen. And that is chastening, mga kapatid. Because God loved whom He corrected. Amen. Mula noon, I learned how to be patient and obedient to the Word of God. I made time to attend the church services and prayer meetings regularly and involve myself in the ministry, joining the choir and rendering special numbers. I have been given the chance to be in charge in taking care of our church gadgets. Amen. And equipment. I also make sure that I give my tithes regularly and even give my first fruits to the Lord. Amen. Through the guidance and training po ng ating mahal na senior pastor, I began reaching out to my family and friends. Amen. Sharing the gospel and doing discipleships. And by God's grace, I was able to usher my family and some of my friends closer to God. They got saved, mga kapatid. And even got baptized by our senior pastor. Yes. By the grace of God, sama-sama po kaming pamilya na naglilingkod sa Panginoon dito sa Australia. Enjoying and sharing God's wonderful blessings around us. Hindi ko po lubos nakakalain, mga kapatid, na sa kabila ng napakarumi kong buhay na hindi karapat-dapat sa harapan ng Diyos, ay muling nabigyan ng pribilehiyo at opportunity. Amen. Na maligtas at sumunod sa plano niya. Amen. At kahit madami mong pagsubok at hamon ang dumadaan sa aking buhay, hindi ko po nakakalimutan ang mga lessons ng ating mahal na pastor. Amen.
na siyang nagbibigay sa akin ng tamang pananaw sa buhay. Amen. Na kung ako ay isang tunay na Kristiyano, I must stand firm Amen. with my faith and make a difference in my Christian life. I am grateful to God for my biological family, my parents, for I got to know God because of them. And I thank God for giving me the right wife and a lifetime partner, for I am not whole without her. I thank the Lord for I now have a heavenly family and will surely go to heaven. And I thank God for giving us a church family, the Osana Bible Baptist Church. Because of this family, mga kapatid, I learned how to pray and commit my time, talents, and treasures for the glory of God. Once again, thank you po, Pastor Ruby, and I thank Pastor June as well for this opportunity to share my testimony. Please continue to pray for us. Maraming salamat po to God. Amen. Amen. Wow, ang ganda mga kapatid. We're blessed by the testimony ng mga kapatid. Palakpakan niya natin ulit mga kapatid. Palakpakan mo ang testimony ng isang kapatid. How the Lord has changed his life. Pakita mo yung genuine salvation. Parating sinabi ng pastor natin na pag yung isang Kristiyano, genuine saved, makikita mo talaga yung changes. Kasi nakaka-bless pag may mga kapatiran na nakikita natin na from that old kind of life, yung kumbaga yung sinasabi ni Bro Atlas na yung buhay na sinasabi ng marumi, pero kita mo how the Lord has used that. Amen. So, wow. Thank you so much, Brother Atlas, for the very wonderful testimony, mga kapatid. So, let us share one more testimony, mga kapatid. This time naman, let us share one from the ladies. Tawagin natin si Angel to share her testimony. Good morning to Pastor June. Good morning, Pastor Ruby, Ma'am Kay. Sa brothers and sisters in Christ, sa lahat po ng mga bisitang dumalo ngayon, good morning po. Thank you for the privilege o sa opportunity na makapag-share ako ng aking testimony today at sana bigay ito ng inspiration sa inyo. Ako po si Angel Beth Albina Erskine or Sis Angel, your sister in the Lord. I got saved on July 30, 2023. And the gospel was shared to me by Sis Gretchen. It was my first time attending an HBBC online service here in Australia, and that day I received Jesus Christ as my personal Savior. Ang aking testimony ngayon is about how this church and how this HBBC family changed my life and teaches me how to grow. Noon po ako po ay laking devoted Catholic. Ang mama at sister ko po ay may iba't ibang congregation sa simbahan namin. Lagi din ako sinasama ng mama ko every may rosary or house prayer sa amin. Nagsisimba din ako every Sunday pero walang epekto sa akin ang aking naririnig, kundi basta makapag-attend ako sa simba is para sa akin okay na. The time na na-save ako, by the grace of God, maraming ginawa ang Diyos na pagbabago sa buhay ko at sa mga preachings na aking naririnig na unti-unti kong nai-apply sa buhay ko, katulad ng pananalita, pananamit at lalo na sa aking kilos. Pero isa sa mga naging challenge sa akin ay ang i-accept ang katotohanan. To be honest, minsan ko na ding sinubukan na wag nang bumalik dito sa church. Kasi nasasaktan ako tuwing nagpipreach si pastor tungkol sa dati kong pananampalataya. Akala ko noon nasa tamang faith and practices ako, pero kabaliktaran pala ito sa salita ng Diyos. Totoo nga ang sabi ng Bible sa James 8:32, "And ye shall know the truth, and the truth shall make you free." Laking pasasalamat ko at sa Panginoon dahil may Bible at may Pastor Ruby na nagpipreach
ng truth from the Bible. Ngayon, by the grace of God, alam kong nasa tamang faith and practices na ako. But may time na napapansin ko na parang constant lang ang buhay ko. Nakikita ko yung pagpapala ng Diyos sa akin pero parang inaangkin ko lang yun at walang para sa Diyos. In short, unfaithful steward. Ang nasa isip ko reward ko to sa sarili ko hindi dahil nagsumikap ako or dahil pinaghirapan ko to. Pero ngayon, hindi lang ito dahil nagsumikap ako, kundi ito ay dahil bigay ng Panginoon. Actually, nung hindi pa ako nag-start magbigay ng tithes, marami na akong nababasa sa Facebook about sa nagtitestimony din about sa pagiging blessed nila through tithing. Sinearch ko din ito, pero para bang binaliwala ko lang yun. Pero habang tumatagal, lalo na at ine-encourage ako ng aking mga kapatiran, lalo na din sa mga turo ni Pastor, na paisip ako, oo nga no, try ko kayang simulan. To be honest, ang nasa mind ko, ibe-bless ako ng Panginoon nito dahil sumunod ako sa kanyang utos. But praise God dahil nagtuloy-tuloy ito. Pero may mga time na dumating yung struggles namin mag-asawa, especially parang na-shake yung finances namin sa mga unexpected na gastusin and sa nangyari sa visa namin. At sa iba pang mga struggles na dumiting. Sabi ko sa Panginoon, Lord, bakit parang feel ko nagigipit kami? Bakit parang kung kailan nag-start akong magbigay, bakit sunod-sunod yung problem? So, akala ko magdo-double yung blessing na matatanggap ko dahil akala ko magdo-double yung blessing na matatanggap ko dahil sumunod ako sa iyo. So habang nagpe-pray ako, na-realize ko na mali yung mindset ko. Nag-guilty talaga ako sa mga sinabi ko sa Panginoon at hindi ko tiningnan yung other good side ng blessing ng Panginoon sa akin. Hindi lang pala sa finances ako dapat mag-focus, kundi kung saan ako ibe-bless ng Panginoon, kundi sa ibang aspect din. Na-realize ko, binless pala ako ng Panginoon through giving us strength physically, emotionally, spiritually, at wisdom sa lahat ng aming plans at sa mga decisions sa buhay, at magkaroon ng growth sa aking Christian life. Through giving, natutunan kong maging contented dahil ito din pala ang way para ma-manage namin ang aming finances ng tama. Tinitake ko itong test ng Panginoon sa akin kung hanggang saan ang aking faith. Just like sa preaching ni Pastor about sa faith that is not tested cannot be trusted. At lahat ng bagay or opportunity na meron ako ngayon, ayun ay dahil sa biyaya ng Panginoon, kaya nararapat lang na ibigay ko ang dapat para sa Panginoon. Minsan, kailangan talagang dumaan sa mga pagsubok para mas makita kung gaano talaga katatag yung faith ko sa Panginoon. Kung magiging faithful pa rin ba ako sa Panginoon despite sa mga nangyari sa buhay namin. Pero praise God, dahil andito pa rin kami na nagpatuloy na naglilingkod sa Diyos. Ngayon, I thank and praise God dahil nagpapatuloy pa rin akong magbigay ng tithes at mga commitments sa church nang walang pag-aalinlangan or pag-iisip ng mga negatibo by God's grace. Gusto kong magawa ang aking part at i-honor ang Panginoon sa mga biyayang ipinagkaloob niya sa akin at sa aming mag-asawa. Dito na po nagtatapos ang aking patutuo. Once again, thank you po Pastor sa inyong at sa lahat ng nakinig, sa inyong mga kapatid. To God be all the glory. Amen. Blessed ba kayo mga kapatid? Grabe, no? Salamat sa testimony ni Brother Aldrich. Talagang kita mo, buhay ang pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay. It's one thing to know God, but it's one thing to experience God in your life. Most people, they know God eh. Kahit saan sila magpunta, they know Him. But it's another thing na ma-experience mo siya sa buhay mo.
Salamat din sa testimony ni Sis Angel. Hindi pareho yung pinanggalingan nilang buhay. Yung isa spoke about yung sabi niya nga maruming buhay. Siya naman maling pananampalataya. Pero it's amazing how the Word of God can transform lives. Isipin niyo mga kapatid, marami pa tayong mga kababayan dito sa Australia na kailangang makapakinig ng salita ng Diyos. Kaya one life after the other can be changed in a moment of time. Amen? Salamat sa mga bisita for joining us today. Palakpakan nga natin yung mga bisita natin. Okay. Welcome dito sa Hosanna Bible Baptist Church. Binabati ko na rin ang lahat ng ating mga brethren at members mula sa main sanctuary, sa lahat ng ating mga churches sa Pilipinas, sa Singapore, Hong Kong, yung mga kaibigan at kapatid natin dyan sa US, sa Middle East, sa Korea, at iba't ibang lugar pa. Welcome and good morning to each and every one of you. So together, let us continue to praise and worship God. Tumayo po tayong lahat at pangunahan tayo ng pag-awit, one song from the main sanctuary, after which the general choir of HBBC will render a song to the Lord. Tumayo po tayong lahat. Amen. Thank you, Pastor. Let us sing that song, Glory to His Name. Amen. Let us start from the first verse now. Down at the cross where my Savior died, downward for cleansing from sin I cried. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abides within. There at the cross where He took me in. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Let's sing it, servers. Oh, precious fountain that saves from sin. I am so glad I have entered in. There Jesus saves me and keeps me clean. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Last verse now. Come to this fountain so rich and sweet. Cast your poor soul at the Savior's feet. Plunge in today and be made complete. Glory to His name. Louder now. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Let us sing the chorus one more time. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. All of God's people say. Let us all be seated. Let us witness the general choir. We were once bound by sin and shame, but Jesus stepped into our darkness and broke every chain. Because of His sacrifice, we now walk in freedom, redeemed and restored. May every word reminds us of the one who made us free. For
the Lord. What a blessing. Let's all stand. Let us sing that song, At the Cross, at the Cross. Amen. Amen. Let us sing the song, He paid the debt I could not owe. Amen. He paid the debt. Let us sing the first now. He paid the debt He did not owe. I owe the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. Amen. And now I sing a brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could never pay. He paid the debt at Calvary. He cleansed my soul. He set me free. I'm glad that Jesus did all my sins erase. I now can sing a brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could never pay. Amen. One day He's coming for me to live with Him eternally. Won't it be glory to see Him on the day? Amen. I then will sing a brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could never pay. Amen. Are you all excited? Bibles ready? Notebooks ready? Let us welcome our senior pastor, Pastor Provi Cadalinya. Salamat. Good morning. You may now be seated. Happy anniversary HBBC Australia. Palakpakan natin. Maraming salamat sa inyong panalangin, mga kapatid. Wala pa kaming isang linggo, pero napakagbunga at napakaganda ang naging takbo ng aming pagmiministeryo sa ating mga kapatiran dito. Well, as we celebrate the occasion of our anniversary today, I just would like to highlight some things. Praise God. 4 years ago, yun. Eka. Amen. Ayan, okay na? All right. 4 years ago, during a time na kung saan ang mundo ay naka-shutdown or naka-lockdown, God was opening a door. And we did not know it back then. Di natin alam noon. But while pandemic kept us locked indoors, God was preparing to release something that is very powerful. Yung akala natin ay survival season, naging sowing season. Nakapagtanim tayo. Di natin akalain. At tignan nyo kung anong ginawa ng Panginoon dahil sa nangyari na yan with our ministry today. And allow me to take a moment to bring you to where and how it all started. Ang HBBC Bacara nagsimula 1983. And my dad, Pastor June, when he was starting as a pastor in the ministry, would go around the villages, barangays, and towns of Ilocos Norte. But particularly in Bacara, nang gamit ay bisikleta. Angkas niya si mama, buntis sa akin. They would go and visit people house to house, campus after campus. And to God be the glory, pinagbunga ng Panginoon yung mga efforts na yon. Fast forward, maraming nasimulan ng mga branches, outreaches at kongregasyon.
ng ministry na ito sa Maine. But one of the most significant outreaches na na-start ng HBBC, the first outreach, and now a church, that was started and established by HBBC outside the Philippines is HBBC Hawaii. And ngayon, by the grace of God, established na yung ating gawain sa Hawaii. And itong Australia naman, ang unang outreach na na-start ng HBBC during the beginning of the online ministry. Kaya, during the lockdown, that was March 2020 nung mag-lockdown. Bilang inyong senior pastor, as I serve in the Philippines, lockdown, we were forced to go online. Di ba? Naalala nyo pa yung mga online services natin noon? At first, parang ang hirap. Kasi nga, hindi tayo sanay. Akala lang natin, ang binibidyo at nakikita sa TV, artista at mga newscaster. At ang hirap sa part ng isang katulad kong pastor, nahaharap sa kamera, na wala kang nakikitang kongregasyon. Sanay ka na may tao, that when you talk, you see the faces, you see the reactions, you see the responses. But now you are only looking at a camera, just projecting in your mind, how are people reacting to what I am preaching? Napakahirap na transition, kapatid. But we took the challenge. By the grace of God, naging mabunga ang online ministry ng HBBC. Ang Australia ay hindi lang isa sa naging bunga ng online. Ito ang una na naging bunga ng online ministry. So, at first, it was only 2 precious souls when we started here. We had Nelson, praise God, buhay pa hanggang ngayon, at powerful pa hanggang ngayon. We also have Gretchen. Ayan. These 2 precious brethren are actually members of our church back home. Isa sa mga churches na in-establish ng HBBC, which is in Cagayan. Cagayan is Region 2 in the Philippines. And it is a coastal region. Puro dagat yan. So from Ilocos Norte, before you reach Tuguegarao, yung lugar nila Brother Noel, you will pass through Cagayan. Sa bagay ang Tuguegarao, part pa rin ng Region 2, correct? Pero independent cities siya. So, Gretchen and Nelson are members. They were young people, members of our church back in the Philippines in Cagayan. And praise God for that. Ngayon, with every message that I preach online, naka-join lang sila sa Facebook, di ba? Facebook lang kayo naka-join noon. Na kahit sana may pasok sa Sunday, hindi na sila pumapasok para lang maging part doon sa ating service sa Pilipinas. Because of every message preached, the seeds, mga binhi of the gospel, little will we realize, we're now being planted in Australia through the HBBC. Soon after that, an online Bible study was started. Prinopose ko. Ano kaya kung mag-Bible study tayo online? So, kunin nyo, imbitahan nyo yung mga friends nyo. Kaya, ewan ko kung, nakalimutan ko na kung kaninong bahay yung una nating Bible study. Kung maalala pa ni Gretchen. Doon kila Gretchen mismo. May malaking TV. May mga kasama sila sa bahay na tumitira doon. So, I would regularly meet with them every Saturday afternoon. Right? Every Saturday. May mga bago, wiwitnessan ko yan, sisharean ko ng gospel online, tatanggap sa Panginoon. Tapos next time, may bago na naman, sige uli. Hanggang sa ilang Sabado, hindi ako maka-move up sa lesson ko. Puro salvation, salvation. Once in a while, magbibigay ako ng another lesson. At the end, papasok pa rin ako doon sa mga bago. Gusto ko silang makausap at maibigay yung mensahe ng kaligtasan sa kanila. So, friends were invited, one by one.
God added people, hindi lang naging Zoom ito, kundi naging pamilya na ito. Now, from house to house, di ba? Lipat-lipat yan. The fellowship grew. Medyo dumami na. And praise God, nagkaroon tayo ng mga mission houses. I think the last mission house we had in Aldrich Place, that was the third mission house, kung di ako magkamali. Kasi ang second, yung nandun kayo lahat. Tapos my first, na hindi ko na maalala. Okay? Maganda siguro na you keep track of this record. Who knows that 20 years from now, HBBC Australia will have 500 attendance. Ilagay naman natin yan sa napakagandang history. Amen ba? So, you know, we had to meet in those mission houses. And the last mission house we had in Aldrich Place, praise God. Kung tayo ay nandun ngayon, wala na, sobrang sikip. Makakasya pa rin, pero nakatayo tayo. Kahit siguro nakatayo, hindi pa rin kaya. Doon tayo medyo nagtagal. Pero ang Diyos, ayaw niya na hanggang doon lang tayo. Gusto ng Diyos na may marating ang ating ministry. Kaya, dumating ang cyclone. Tama? Noong March yata yun. Dumating ang cyclone dito noong March. Na halos lahat ng mga tao dito nagpanic buying. Pati itlog, limited na ang pwede mong bilhin. Akala mo kung end of the world na. Pero sa Pilipinas, yung ganong klaseng weather, ano lang yun sa atin? Simple lang. Gustong-gusto nga natin yan. Naliligo pa nga tayo sa ulan sa labas ng bahay. Pero dito, takot na takot sila. Pero alam nyo, na-damage yung ating mission house. Na hindi lang kailangan na yung pamilya ni Aldrich at saka ni Lucky ay kailangang mag-move out. But even we, as a ministry, need to look for a place where we could gather every Sunday. We could have said, siguro, pwede nating sabihin nun, this is a setback. Pero sabi ng Diyos, hindi. This is a setup. At dahil doon, napilitan tayong i-explore ang idea, how about that we rent venue? That was never in our mind. We thought the mission house was already okay. Just look for another bigger house to accommodate the growing number. But that was never in our mind. But it took the cyclone to push us from our comfort zone and challenge us to something that's not comfortable for us. Pero ngayon, comfortable na actually. And praise God for that. We had to look for venue. We have this venue here in Archer Field. We have another venue in Winum. We have another venue in Inala. Akala ko Inala to. Archer Field. So mayroon pa tayong ibang isang venue sa Inala. Saan pa? Mga kapatid, ito lang ang gawain ng HBBC na may 4 na kapilya. Oo. Isang outreach, 4 ang kapilya. At nagkapagaganda lahat ng mga kapilya ng HBBC dito sa Australia. Amen, Edmond? Nag-enjoy ka ba sa ating mga venue? Amen? Kahit palipat-lipat, pero enjoy na enjoy pa rin tayo. Praise God for that. Now, we meet in rented venues. We are renting this for how much every meeting? This is 172 Australian dollars every meeting. Nakakatuwa yung inyong partnership at generosity. Na willing kayo na magtulungan para lang mabayaran ang renta dito. Praise God for that. We meet in rented venues, pero ang blessing, more space. More people can come. More opportunities to worship and to fellowship and to hear the word of God and to see many people changed by God's grace. Romans 8:28. And we know that all things work together for good to them that love God. Kaya totoo na pag ikaw ay nasa panig ng Diyos at ikaw ay naglilingkod sa Diyos, walang unpleasant, walang pleasant. Lahat
profitable. To them that love God, to them who are the called according to His purpose. Kaya mga kapatid, this is what the celebration is all about. God's purpose, yung kalooban ng Diyos, prevailing even in unexpected ways. In my short message, short lang tong message ko ngayon. As short as 2 hours. Amen. I would like to highlight and praise God for several things. Number 1, His amazing grace. Everybody say, amazing grace. Alam nyo, we don't deserve this blessing. Yung nakita nyo, how this church has made a significant impact in your life. You have jobs. You have families. You are in a land full of opportunities. But all of those will mean nothing without a relationship with God. And praise God, through this ministry, karoon tayo ng magandang relasyon sa ating Panginoon. By God and by His grace, sabi ng Bible, I will build my church. That is Matthew 16:18. Brethren, HBBC is here to build. We are not here to ruin. We are not here to destroy. We are here to build. And we will yet build many, many more churches here. Malay ninyo, ikaw ang gamitin ng Diyos na pumunta sa Tasmania para makapag-build. Ang iba sa inyo lilipat sa Melbourne. Ang iba ay lilipat sa Sydney. Yung iba naman ay pupunta sa Cairns. Cairns ba yun? Regional or interstate or provincial. But when I was entering in, I was blessed in my heart to see each and every one of you. But I was seeing something in my mind that I want you to see. That is, there are still a lot more people that we can reach with the Word of God and bring them to the Lord. This anniversary is not only a time of celebration. It is a time to challenge us. Nakita nyo naman, God did not want us to settle down. He wants us to grow bigger and higher. Kaya dapat bawat isa sa atin humanda para sa Panginoon. Praise God for His grace. Lockdown, pero yung grace ng Panginoon hindi na i-lockdown. That is where it started. Secondly, that I would like to highlight in my message is, I praise God for your eagerness to learn God's Word. Alam niyo, nakita ko sa inyo, yung eagerness to learn God's Word. Imagine this. I preach in the Philippines. You listen in Australia. Online. Nung una, marami sa inyo na discouraged na. First service pa lang. First attend mo. First attempt mo na lumapit sa Diyos. First attend mo na dispresyo agad yung impression mo. Sabi mo, ano ba naman ito? Online? Wala naman pala silang pastor. Nanonood lang sila. Pero you kept coming. And you did not know why. But there was someone pushing you to keep coming. Until you develop the desire and eagerness to learn. Kaya, mga kapatid, very unique ang inyong pananampalataya dito sa Australia. Kasi wala si Pastor Proby dito. But the hunger remains strong. Grabe yung hunger ninyo sa salita ng Diyos. Parang kayo yung modern day version nung makita sa Acts 10 ng pangalan ay si Cornelius. Na ang sabi ng Acts chapter 10 verse 33, ready to hear all things that are commanded thee of God. Nakahanda. Napakinggan ang lahat ng bagay na galing sa Diyos. Ang Biblia, ang salita ng Diyos, traveled across the distance. Ang layo po ng Pilipinas sa Australia. Kasi layo ng 9 na oras, 8 oras na nakaupo ka sa eroplano.
ganon kalayo ang Australia. Ang 8 oras na travel by land sa Pilipinas, apakalayo na yun. Eh kung eroplano mo pa sinakyan, 8 oras, hindi mo na kayang lakarin yan. Sa grabeng layo. But the word travel through across distance, and praise God. Kaya mga kapatid, I am here as your pastor and I mean this from my heart. I want to thank you all for faithfully listening. For note-taking. Susulat kayo ng mga ipinipreach ko dyan. And more importantly, thank you for your obedience to the Lord. The distance between hearing and doing is the difference between information and transformation. Hindi lang kayo good hearers. You are also good doers. And praise God. You have no idea how many pastors in the Philippines, when they look at the ministry of HBBC, one of the things na manotice nila sa HBBC ay yung ating gawain dito sa Australia. They keep asking me, Pastor, how did you do that? Wala ka doon? Paano sila nagpapatuloy? Paano sila lumalago? Naniniwala ako may Diyos. Naniniwala ako may leadership si Pastor Proby. Pero Pilipinas ako eh. Pero isa sa mga dahilan is because of your unique hunger for the Word of God. Kung wala siguro yun, ba't pa kayo bumabalik-balik dito? Amen ba mga kapatid? Number 3, I would like to highlight your growing faith. Ang inyong lumalago na pananampalataya. Nung una, ang iba sa inyo, for curiosity lang. Sino sa inyo, nung una, may ganon, for curiosity lang. Curious lang ako. Anong meron doon? Ayan, curious. Now, hindi na lang kayo curious. Courageous. Tapang na. Kasi nakita ko sa pananampalataya, you are growing, you are starting to share your faith. It's a blessing that Jonas invited John Ray. Amen. Hindi mo lang alam, John Ray, ang puso ni Jonas para sa'yo. Hindi ka lang niya natulungan para makarating sa Australia. Gusto kanyang matulungan makarating sa langit. Kaya kahapon, I had the opportunity with Aldrich and Nelson. May 2 powerful sidekick. On the job training sila, sinama ko. Pinuntahan namin ang bahay nila Jonas. At na-meet namin, mga kapatid, gusto ko ipakilala sa inyo, si John Ray. Ayan. He is from Calamba, Laguna in the Philippines. Kaya sabi ko, nandun lang kami nung June. Nataon pa na yung araw na pumunta kami sa Calamba para bisitahin yung bahay daw ni Rizal. Rizal Day. Kaya pagdating namin doon sa harap ng museo na yon, sabi namin, gusto naming bumisita. Sabi nila, Sir, close ngayon. Ang layo-layo pa ng binahe namin. But I shared to John Ray the message of the Bible, the truth, how a person can have eternal life. Ang ganda ng ginamit kong illustration, na alam mo, yung kanyang company, alam niyo, ang ganda. Kasi wala pala siyang ginastos para makarating dito sa Australia. Lahat pa daw ng ginastos niya sa Pilipinas, sa pag-a-apply at lahat, ni-reimburse pa ng kanyang company. Brad, totally libre. Tama ba ako? At sabi ko sa kanya, katulad ng company mo, sinagot ang lahat ng gastos mo, ang Diyos, sinagot niya rin ang ating kaligtasan. Libre na walang bayad. At ang tanging gawin mo lang ay sumampalataya kay Kristo. Tanggapin bilang tagapagligtas. Kaya kahapon, spiritual birthday ni John Ray. Tinanggap niya si Kristo bilang tagapagligtas. Kaya, hindi na lang po siya tumatamasa ng pagpapala na nasa Australia. That is temporary only. But siya ay tatamasa ng eternal life sa langit. Walang hanggan yun, kapatid. Praise God for people like you. You know, hindi ko lang akalain na si Jonas ay magkaroon din ng ganung klaseng burden. Kasi isa po siya sa mga new believers na kung tawagin
mga dinidiscipulan pa lang sa ating church. Pero may burden na rin siya sa kanyang mga kapwa. Kasama sa bahay. Kaya, John Ray, ibang klase itong kasama nyo na to sa bahay. Amen? Salamat sa mga bisita. Invite ni Brother Nelio. Praise the Lord. Si Brad Lorico. Taga saan ka, kapatid? Isabela. Ilocano kamot gayam. Kakase, kaktal Tagalog. Ay, Iloilo, tsaka Isabela. Oh, so, Isailo. Isailo, hap-hap. Salamat din sa mga taga Santo Tomas na mga bisita natin. In-invite nila Dexter. At lahat kayo, may mga in-invite. Bagamat hindi pumunta, ang joy ko at joy ng Panginoon, ginawa niyong inyong parte na mag-imbita. Yung hindi nila pa nagpagpunta, responsibilidad na nila yon. Ang your responsibility lamang ay inimbita nyo sila. Kaya biruin mo yung ikaw yung dating iniimbita, ikaw na yung nag-iimbita. Ikaw yung dating sinusundo. Di ba? Oh, naalala ko, yung testimony ni Toto, pag sinundo pala ni Nelson nun, grabe ka pala magsundo, Nelson. Power ka talaga. Oo. Nung unang attend ni Toto, pagkatapos yan, kasunod, sinundo ni Nelson. Di ba? Mukhang ayaw niya nang bumalik nun. Oo. Pero after a while, natulog ulit si Toto. Pagkagising niya, nandun pa rin si Nelson, nag-aantay. Bro, inaantay kita, bro. Ganyan ang magsundo, kapatid. Huwag mong iiwanan yung sunduin mo hanggat hindi pupunta. Oh, persistent ba? Persistent. Ayun, nahiya si Toto, nagbihis. At kada linggo, yun ang ginagawa ni Nelson. Mga kapatid, kung ikaw ay sa humanly speaking, ba't mo gagawin yan sa kapwa mo? Pero dahil sa pananampalataya mo, dahil sa Panginoon, kaya mo ginagawa. Kaya masasabi ko, may paglago ang inyong pananampalataya. You are not only sharing your faith, you are now standing for your faith. Natuto na rin kayong manindigan para sa inyong pananampalataya. Nakakatuwa si Michael, ayan, may iyak na naman to sigurado. Lalong-lalo na si Glyza. Handa nyo na yung tuwalya. Huwag ng tissue lang. Kagabi po, pagkatapos namin kumain ng masarap na balatong na wish ni Ma'am Kay, at saka yung masarap na talong, sabing ganyan ni Michael, Pastor, pwede ba kitang makausap? Serious? Kala kong emergency, may sakit, may problema, parang kinakabahan. Pero ang dating siga, kinakabahan din pala. Kinakabahan, Brad Noel. Ano yun? Lumabas kami. Ano yun, Michael? Kasi, Pastor, 4 na gabi na akong hindi makatulog. Bakit? Kailangan mo ng melatonin? Masahe? 4 na gabi. Kasi daw, mga kapatid, yung company niya, ano yun? May breakdown. Ibig sabihin, hindi ko naintindihan yung technicality, pero parang sa pagkaunawa ko, parang may shutdown for maintenance. Si Michael, ang isa sa mga pinakamagiting na maintenance man dyan. At siya ang inaasahan ng kanyang boss sa maintenance ng mga makina. Kaya ang sabi, dapat kahit weekend, mag-report kayo para ayusin ang makina. Dahil pagkatapos nito, kailangan nating humabol ng kota ng production natin. Mga kapatid, anniversary. Sinabi na sa boss na nung Lunes, Boss, hindi ako pwede sa Sunday dahil anniversary ng aming church. Ang sagot ba naman ng kanyang boss ay sabing ganyan, kami nga ng asawa ko, wedding anniversary namin, pumapasok pa rin ako sa trabaho. O anong sasagot mo doon? Di ba? Kaya sabi niya, Pastor, 4 na gabi na hindi ako makatulog. Sabi ko sa kanya, alam mo kung bakit hindi ka makatulog? Dahil ang umiiral sa'yo, fear of men. Takot ka sa tao. Tanong ko sa kanya, ano ba ang consequence pag nilabag mo ang kagustuhan nila? Ikaw ba'y tatanggalin sa trabaho? Hindi naman siguro, Pastor. Pero kasi,
sila yung nag-sponsor ng working visa para makarating ako dito sa Australia. Sabi ko, Michael, sila man ang nag-sponsor ng working visa mo, pero ginamit lang sila ng Diyos. Imbes na matakot ka sa tao, this is not between you and your boss, Michael. This is between you and God. If it is between you and your boss, wala kang opsyon kundi matakot at mag-report. But this is between you and God. Trust God and leave the consequences to Him. When you obey God, there is a price to pay. But when you disobey God, there is also a price to pay. Umili ka kung anong price ang gusto mong bayaran. Pero kung ako sa'yo, hindi kita didiktahan ng desisyon, kako. Pero kung ako ang nasa katayuan mo, I will trust God. I'll go to church and worship God by faith. So anong magiging consequence, Michael? Sabi niya, sigurado, Pastor, sa Lunes, makakarinig ako ng masasakit na salita. Sabi ko, pagpasok mo sa Lunes, ihanda mo ang puso mo. At pagkarinig mo ng mga masasakit na salita, sabihin mo na lang, Panginoon, para sa'yo ang suffering ko na to. Kung tanggalin ka sa trabaho, di tanggalin ka lang, hindi ka naman pababayaan ng Diyos. Kaya praise God, nung makita ko siya dito kaninang umaga, kinamayan ko ng mahigpit. Sabi ko, Michael, congratulations, pumasa ka sa pagsubok. Palakpakan natin. Biruin mo yan, kapatid. Ha? Ayan, nakikinig, pero sa kaloob-loob, nakatulog ka ba kagabi? Nakatulog na. Bakit nakatulog? Kasi ang umiiral na sa kanya, faith. For the past 4 nights, fear of men ang umiiral. Mga kapatid, iniisip nyo siguro sa mga bisita, grabe naman to, mag-require sila. Hindi po. Walang nagre-require sa inyo na gawin nyo yan dito. Pero dahil ikaw may pananampalataya sa Diyos at gusto mong sundin ang kanyang kagustuhan. Kaya praise God for that. And many more. My time is not enough to discuss how you are exercising, how you are standing for your faith. And you may be few right now, but you are a few that others should follow. Pagaganda na ehemplo ang inyong mga buhay, mga kapatid. You're starting to invite others. You're also living out the gospel in your workplaces. Brad, hindi ko pinahalata, pero naluha ako sa testimony ni Brad Noel nung isang gabi. Ito na nga ba? Tissue naman. Tissue naman kayo dyan, Brad. Na-bless ako sa'yo, Brad. Tissue ministry. Sino ba yung may ministry ng tissue dyan? Si Lucky, tissue ministry. Dali. Ito habang nagkukwento ako, nakikinig ang lahat ng mga brethren natin sa buong Pilipinas. Sabi nga ni Brad Noel, alam mo, Pastor, ako dati, siyempre, trabaho, diskarte lang. Gusto ko makadiskarte, ganyan. Siyempre, nung wala pang Diyos sa buhay ko, hindi ko pa kilala ang Panginoon, diskarte lagi. Yung, alam mo yon. I don't want to mention the word. Okay lang, Brad? Okay lang ba i-mention ko yung word? Yeah, sabi niya okay. With his permission. Sabi niya, dati sa trabaho, ang isip ko yung gusto kong makalamang sa kapwa. Alam mo, pag wala ka talagang Diyos, yun ang paraan mo para mag-survive sa buhay. Yun ang paraan mo para mag-succeed sa buhay. Manlamang sa kapwa. Yung bang dapat 10 yung tapusin namin. 8 lang yung tatapusin ko, pero hindi halata. So, easy life ako, pero okay pa rin ako. Pero dahil sa turo ng Word of God, binago ko ng aking mindset. Kaya po, dinagdagan niya daw ang life verse niya. Isa na sa mga life verse ni Brother Noel ay yung 1 Corinthians 10:31. Therefore, whatsoever you do, whether ye eat or drink, or whatsoever you do all to the glory of God. Ang gandang mindset. Kaya daw pagpapasok na sa trabaho, may nakatingin na supervisor o wala, gagampanan niya ang trabaho niya ng maayos. Hindi lang para sa kanyang supervisor o boss, kundi para sa Diyos. Biruin mo yung ganyang mindset, kapatid. Yan yung mga honest na magtrabaho. Paano sila binago? Salita ng Diyos. Kaya nagpapasalamat ako. Isang bagay na nag-a-attend kayo at nakikinig lang, pero ang amazing, yung obedient, yung pag-apply nyo ng salita ng Diyos sa buhay ninyo. Tapos nadagdagan pa ang life verse niya, Colossians 3:23. Whatsoever you do, do it heartily
as to the Lord and not unto men. Kaya mga kapatid, kung papasok kayo sa trabaho, kahit walang nakatingin na supervisor, ayusin mo ang trabaho mo. Pumasok ka ng tamang oras. Gawin mo ang tama. Ibigay mo ang tama. Kung maaari, i-exceed mo pa yung expectation nila. At hindi mo ginagawa ito para sa kanila, ginagawa mo para sa Panginoong Diyos. At sasabihin ko sa iyo, ang daily routine na nakakapagod, nakakapagsawang pagtatrabaho ay magkakaroon ng kakaibang meaning every day in your life. Because you are doing it for the Lord. That's one of the examples na nakita ko that your faith is really growing. Pati sa inyong mga pamilya, kung paano nyo i-lead ang inyong mga families. Nakakatuwa, mga kapatid. Ang dadami na nating mga babies dito, dagdagan nyo pa. Parami pa kayo. Nelson, last one. Ayan, si Nelson Timothy. Neil Timothy. Kaya kung ang tatay Nelson, ito naman Neil Tim. Neil Timothy, kapatid, is only 2 weeks old. 2-week-old baby. Pero nandito sa service natin ngayong umaga. First time niyang mag-attend sa ating service. Kaya palakpakan niya naman yan si Neil Timothy. Pwede mo namang igdahilan na, ay, maliit pa tong baby ko. Mag-o-online na lang ako. Pero, hindi lang sa kadahilan ng anniversary, pero dahil Sunday, time to worship God. Ayan, masama pa rin ang pakiramdam ni Faye hanggang ngayon eh. Kasi nag-away sila ni Nelson. Physically, sa kanyang panganganak, hanggang ngayon, may sakit pa rin ang ulo. Kinukwento niya sa amin kanina. Pero hindi dahilan yung physical barrier. Kung para sa Panginoon, walang barrier mga kapatid. Kasi kung ayaw, may dahilan. Kung gusto, may paraan. Praise God, ginusto nyo ang Diyos. Mga kapatid. You see, it reminds me of the woman at the well. In John chapter 4, yung babae na, nakailang asawa yata yun. Pero, nung ma-encounter niya ang Panginoong Jesucristo, may nabago sa kanya. From the inside, nabago ang kaloob-looban niya. And soon, suddenly, this conversation with Jesus, she took it to the village. And many people came to meet the Lord Jesus Christ. Praise God for that. Salamat sa inyong pagmamahal, mga kapatid, sa Panginoon. And your faith will continue to grow as you hear the Word of God. So keep growing and grow strong. Like the Thessalonians, in 2 Thessalonians 1:3, ang sabi doon, your faith groweth exceedingly. Wow! Your faith groweth exceedingly. Number 4, I would like to highlight, matatapos na po, 1 oras na lang, your partnership in the work of God. Salamat sa inyong pakikibahagi sa gawain ng Panginoon. Grabe. Dahil kay Brad Noel, soon, pwede na tayong magkaroon ng HBBC Tugigaraw. Ang laki ng puso ni Brother Noel dyan. Malay nyo, kayo rin, yung mga lugar nyo sa Pilipinas, makapag-start tayo ng HBBC doon. Diba, Toto? Si Toto ay taga Jensan. Ayan, kamag-anak po ni Manny Pacquiao yan, mga kapatid. Oo. Diba? You never know. Okay? And hindi lang ito na ministry ng pastor, kundi ministry nating lahat. Nakakatuwa how all of you function here. You serve, you pray, amen? You invite, you cook. Sino ang nagdala ng pagkain ngayon? Taas ka na gamay? Sino ang dinala ang appetite ngayon? Amen. Yung iba, pagkain lang dinala, kami, appetite ang dinala. Kasi kung meron kayong niluto, wala naman kaming appetite, di walang kwenta yung niluto nyo. Kaya, give and take lang yan, mga kapatid. Mutual lang yan. So may ministering magluto, may ministry din kumain.
You cook, you host. Salamat sa pag-host ni Dexter at Gretchen sa amin. Ayan. Dito, ang driver namin dito, si Gretchen, mga kapatid. Small but terrible. Ay, grabe. Nakasakay na ako sa driving ni Dexter. Mas matinding mag-drive si Gretchen. Nakasakay na rin ako na si Brother Noel ang nag-drive. Mas matindi pa rin si Gretchen. Di ba mahal ko? Agree ka dyan? Ayan. Nakasakay na rin ako na si Aldrich at Nelson nag-drive. Matindi talaga itong si Gretchen. Kaya, Dex, good job. Magaling kang mag-train. Mas magaling yung trinain mo kaysa sa'yo. Grabe. Pero thank you for opening your house. Doon sa bahay nila Aldrich, ilang mga brethren na natin ang naging bisita na na-host nila sa kanilang bahay. I think doon nag-stay sila Erwin and family. Tapos si Preacher Glenn and family. Ayan. Praise God for that. Kaya ang panalangin ko, pambihira, lahat kayo magkaroon ng mga bahay na hindi lang nirerentahan. Talagang sariling bahay. Kaya sigurado sila, hindi na uuwi ito eh. Amen? Panalangin nyo mga kapatid ng mga brethren dito ay maaprubahan ang kanilang application for permanent residence. At eventually ay maging citizen sila dito. Kasi mas malaki ang chance natin at opportunity pag ibinigay ng Panginoon yan sa kanila. But thank you for opening your houses. Kahapon, pinakain kami ni Jonas, pambihira. Brad, di ako makapaniwala na ikaw nagluto doon sa sarap. Pambihira, grabe. Marunong pala magluto si Jonas. Alam niya ang tamang pagluto ng tinolang manok. Dapat ang papaya medyo hinog. Yan ang nagpapasarap sa tinola. Amen? Grabe, may pa-take out pa. Noong isang gabi, doon naman kami kila Toto. First time kong pumunta ron. Di ba? Celebrate kami ng kanilang anniversary mag-asawa. Nag-preach ako, parang ikinasal sila uli. Hindi lang sila, pati kayong lahat, parang kinasal ulit. Kaya mamayang hapon, Mark, after ng ating celebration dito, doon naman tayo mag-barbecue fellowship kila Toto. Excited na ako sa inihanda ni Brother Noel na kangaroo meat. Magba-barbecue daw tayo ng kangaroo meat, mga kapatid. Praise God. I mean, I can go on and talk about this, but there is no better community than the community of God's people here. Na hindi lang sila nandito as friends, nandito as brothers and sisters, and nandito as partners in the ministry with the pastor. Praise God for that. Amen? Kaya, to God be the glory, mga kapatid. Sabi ng 1 Corinthians 3:9, for we are laborers together with God. Kasama tayong lahat. Prayer ko na si Hazel, malayo pala ang lugar ninyo eh. Ang dami mong namimiss pagka nandito kami nagbi-minister. Salamat din sa mga adults natin. Palakpakan nyo naman yung mga adults natin. Pambihira. Kaya masasaya ang mga buhay nyo. Nelson, kasi may mga adults tayo dito. Alam nyo mga kapatid, dahil sa mga adults dito, ang sasaya ng buhay ng mga kapatiran dito. Amen ba, Michael? Glyza? Amen? Kaya, praise God. Sana wag kayo magkakasakit. At laging malakas, malusog. Amen? Kasi ganito yan mga kapatid. Some people, they only go to church. Pero tayo, we became the church. We became the community of believers who care for each other. Praise God. Isang turo ko lang sa inyo tungkol doon sa compassion. In-apply nyo agad. Yung compassion na yan ay yung pagtutulungan ng mga kapatiran. Kaya nung maglipat sila Aldrich, di ba? Pakabilis yung paglipat. Bakit? Kasi may mga kapatid na tumulong. Later on, mag-message si Michael sa akin, Pastor, thank you sa itinuro mo na compassion dito sa church. Kung ako lang mag-isa ang naglipat, kulang ang isang linggo na gagawin ko lahat ang trabaho na to. Pero dahil sa itinuro nyo,
Bawat isa sa mga kapatiran ay sinabi, Pastor, Brad, can we help? Kaya yan, tumulong sila. Wala pang 6 hours na ilipat na yung mga dapat ilipat. Pati hindi dapat ilipat na ilipat pa. Grabe, ang lupit talaga. Amen? As a community of believers. Kaya mga kapatid, praise God. Ito ay isa sa mga gusto ko bilang pastor na nakita ko sa Bible na dapat ma-develop pa lalo sa ating mga churches. Actually, ang ganda ng setup nating HBBC. We are interdependent. In other words, we need each other. Sabi mo sa katabi mo, we need each other. Kung wala yung main sanctuary, paano kayo masustain dito? Nandun ang ating sentro. Andun yung headquarter. Oh, we need each other. Yung prayers ng mga kapatiran doon are helping you a lot. We need. Pakisabi mo ulit sa katabi mo, we need each other. Kaya, huwag ka nang uuwi. Amen? Brethren, thank you for becoming that kind of church here in Australia. From emptiness naman, nabuhay, very empty life, although you had good salary, good opportunity, but still empty. But from emptiness of life, nagkaroon kayo ng purpose. From a point na bisita lang kayo dati, ngayon, pamilya na. Amen? Parang namiss kong pakinggan yung kanta ni Brother Nelio ngayon. Bakit hindi ka kumanta ngayon, Nelio? Tirahin mo mamaya yung Old Rugged Cross. Alam nyo, isa sa mga nakakatuwa na blessing nung punta namin nung March ay nung magpabaptize si Mads. Kasama ni Edmond at saka ni Julius. Tatlo sila. You have no idea na yung gastos sa trip na yan, that made it worthwhile. Sulit, kapatid. Kaya praise God. Magpatuloy kayo sa Panginoon, ha? Patuloy kayo sa Panginoon. Now, one changed life after the other. Dati, you felt empty. Now you live with purpose. May direction na. You were strangers to God. Now you are sons and daughters of the Lord. Dati kayong guest lang sa mga Bible study. Ngayon, naglilid na kayo ng prayer. Mamaya, ano kaya kung si Brad Noel ang mag-lead ng prayer? Pera. Ngayon pa lang, nine-nervous na yan. Nag-lead na ba si Jonas ng prayer? Nag-lead na? Hindi ko pa narinig, Jonas eh. Hindi ko pa narinig eh. Nag-lead ka na ng prayer? Mamaya, mag-lead ka ng prayer ha. Prayer for the food. Si Jonas ang mag-pray mamaya for the food. Praise God for that. At kanina kausap ko lang si Mark. Praise God for you, Mark. The Lord continue to bless you. Napag-usapan namin ang isang magandang plano, Luz. At alam ko ito'y magbubukas daan para mas lalong magamit pa kayo ng Panginoon in a greater way. Mga kapatid, ngayon nag-host na rin kayo ng meeting. You serve joyfully. Amen? Pag nagbabasketball, walang nag-aaway. Amen. Sports lang. Brethren, all of the things I said to you, if that is not a miracle, I don't know how you call it. But your life is a miracle from God. However, I would like to remind you, this is not yet the finish line. Di pa katapusan ito. This is just the starting point of even greater things. Do you believe that? Say amen. When God starts something, He will finish it. And He does not stop here. He multiplies it. Sa mga bisita naman, salamat. Si Sister Janjan, kapatid ni Brother Toto sa mga hindi nakakaalam. Praise God. Second time mo na, sis. At sinairan ni, first time nahirin niya yung gospel through Irma or si Gretchen. Si Gretchen, last Sunday. Right? Pero, pambihira, dumating kami ni Ma'am Kay. Ano na yung dating natin, mahal ko? Tuesday ng umaga. Hindi lang umaga. Sa airport kami dumating ng umaga. Tapos dumating na kami sa bahay mga alas 12. Kumain kami, 1 o'clock. Maya-maya dumating na itong sila Toto kasama si Janjan.
Sabi ko, Lord, bless this meeting. Kaya I shared the gospel to Jan. And finally, naunawaan niya na fully ang mensahe ng kaligtasan. Oo. Ngayon, alam niya na siya ay ligtas. Do you know that you are saved? Amen. Do you know that when you die, you will go to heaven? Kasi, tinanggap niya si Jesus Christ. Praise God for that. Palakpakan naman natin. Sa mga panauhin namin na nandito, as I present this thing, I pray that God will touch your heart. We don't need to convince you. We don't need to impress you. We just need God to touch your heart. I just want you to see what God is doing. I just want you to see the vision. Saan papunta ang gawain na ito? Ano pa? Paano lalawak ito? And if you can consider yourselves as the Lord touches your heart to be a part not only of this community, but to be a partner of this church. So we can reach more Filipinos for the Lord Jesus Christ. Baka nga hindi lang Pilipinong ma-reach natin later on, Australian na rin. Nung isang araw, may binisita kami ni Aldrich, na isang mayamang pamilya. Hasyendero sila sa Pilipinas. Pero pinili nilang manirahan dito sa Australia. And they are open for Bible study. Kaya sabi ko, Lord, I want to train you, kayong mga men, na makapag-conduct ng Bible study. Yung isang gabi, I was blessed to see Glenn. Ito si Glenn. Ha? Palagi nang nag-a-attend si Glenn. Amen? Dinidisciple naman ni Aldrich ito, si Glenn. And praise God for that. Ang ganda ng realization niya, nung discussion ko about the doctrine of the Holy Spirit. Naalala mo? Praise God for that. Now, you are not here by accident. Just like us, yung mga nauna, you might be coming from many places, physically, spiritually, different background. Maybe life feels uncertain for you. Ano kayang future ko? Ano kayang mangyayari sa akin? Or you're looking for something deeper. Hindi ako masaya sa buhay ko kahit may sweldo. Parang there's something lacking in my life. May hinahanap ka na hindi mo mahanap sa Westfield. Hindi mo makita sa cash converter. Sa Pennywise. Sa Binis. Sa Woolies. Hindi mo mahanap sa plaza. Hindi mo mahanap kahit saan. Sa Panginoon mo pala matatagpuan. Let me lovingly say this to you. Jesus is the answer to your life. Hindi lang pera ang nakakasagot sa lahat. Hindi lang kaibigan ang nakakasagot sa lahat. Hindi alak ang sagot, lalo na hindi droga ang sagot. Pero ang Panginoon ang laging sagot sa lahat. Jesus is the answer. Sabihin nga natin lahat, Jesus is the answer. He did not come to give us a religion. He came to establish our relationship with the Father. Kaya sabi niya, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Hindi po siya pumunta rito para bigyan tayo ng relihiyon. Pumunta siya rito para ipagkaloob ang relasyon natin sa Diyos. Sapagkat ang Biblia, Genesis to Revelation, more than 40 writers yan. 66 books, isinulat ng mahigit 1,500 na taon. Hindi nag-usap-usap yan. Hindi yan umupo na sila lang, katulad ng ating ginawa ngayon. Pero may pagkakaisa ng kanilang mensahe. Ang Biblia ay nagsisimula sa Genesis. Yan ang simula ng lahat. At nagtatapos sa Revelation, yan din ang katapusan ng lahat. Ang simula ng Genesis, in the beginning, God created heaven and the earth. Pagdating sa Revelations, ang katapusan, and there was a new heaven and a new earth. Kaya itong ating ginagalawan ngayon, mawawala ito. Papalitan ito ng Diyos pagdating ng araw. In between Genesis and Revelation, diyan mo makikita ang plano ng Diyos na ibalik ang tao sa Kanya. Bakit po? Sapagkat Genesis pa lang, nahulog na ang tao. Genesis pa lang, men fell. At dun pa lang sa Genesis, ay ipinangako na ng Diyos ang paraan niya para maibalik ang tao sa Kanya. And in the right time, Jesus Christ came. Born in a manger, He left heaven and suffered, died on the cross, buried, and was rose again. Why? Just to bring us back to God.
And that's why the Bible says that whosoever believeth in Him, di sinabing, whosoever is good, no. Whosoever is righteous, no. Whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Hindi lang natin utang sa Diyos ang ating buhay. Ang laking ipagpasalamat natin sa Kanya na binigay niya ang Kanyang buhay para bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Ang buhay sa lupa, temporary lang. Ilang taon lang kayo dito sa Australia. Ewan ko kung sa future, magpupurgod kayo sa Pilipinas, or dito na kayo magpurgod, gawin nyo na lang bakasyonan ang Pilipinas. But even if you live up to 60 or 70, that is a short time as compared to eternity. That is why, let not anyone miss the message of the Bible. Jesus came, the Bible says, that they might have life and that they might have it more abundantly. Listen, it's not about joining a religion. It's about trusting Jesus Christ. It's not about how many good deeds that you have done. It's about what Jesus did on the cross for us. It's not how many churches you have. It's only one way, truth, and life. And that is the Lord Jesus Christ. Kaya sa kung umagang ito, hindi ka pa sigurado ng iyong kaligtasan. Alam mo, dapat tanggapin mo na siya bilang iyong tagapagligtas. And I assure you, if you will put your faith in Jesus today and receive Him as your Savior, right now, your heavenly visa will be approved. Lahat kayo nag-apply ng visa sa Pilipinas, tama po ba ako? Nung natanggap nyo ang email, excited kayo. Nabuksan, na kinakabahan. Ano kaya ang resulta ng aking application? Tapos nabasa mo sa email mo, ang nakalagay doon, approve! Wow! Wala ka pa sa Australia nung time na yon, pero alam mo, papunta ka dito sa Australia. Bakit? Kasi meron ka ng visa. Pag tinanggap mo si Jesus Christ ngayon, wala ka pa sa langit, pero alam mo, doon ka na pupunta pag namatay ka. Bakit? Kasi visa approved. Meron ka ng eternal life. Amen? Ang inantay mo na lang noon, John Ray, yung flight mo. Kaya kung tinanggap nyo si Jesus ngayon, ang aantay nyo na lang yung flight nyo palangit. May ticket na mga kapatid. It's just a matter of time, sooner or later. But you will die. Lahat naman ng tao mamamatay eh. Ang difference lang, may mamamatay na walang pag-asa. Tayo, mamamatay na may pag-asa. Dahil nasa atin ang pag-asa, yan ang Panginoong Hesukristo. That's why this morning, I just want to give this short invitation. Maybe you are watching on Facebook and YouTube. Maybe you are joining Zoom. You are somewhere in our sanctuary. You're a visitor. If you don't yet know that you are saved, kung hindi mo pa alam, hindi ko sigurado. Kasi ang sasabihin ng iba ganito eh. Pag tinanong mo, pag namatay ka ba, alam mo na sa langit ka pupunta? Alam mo ang sagot, Glenn? Wala nakakaalam nun. Malalaman na lang natin dun. Sino sa inyo dito bumili ng ticket noon pa Australia na wala pang visa? Tapos ang sabi mo noon, sabi nila, saan ka pupunta? Doon sa Australia. May visa ka na? Malalaman ko na lang doon sa immigration. Walang ganon. Hindi pwede na pupunta ka sa immigration. Ang hihingin sa'yo doon, can I see your visa? Sabi mo, wala po eh. Sorry, hindi ka pwedeng pumasok. Wala ka palang visa eh. So umuwi ka, alam ko na wala akong visa. It will be too late. Kung sasabihin mo sa akin ngayon, pag tinanong kita, alam mo ba na pag namatay ka sa langit ka pupunta? Tapos ang sagot mo, malalaman ko lang doon. It will be too late. Now, you can have your visa. You can be approved by putting your faith in Jesus Christ alone. Again, it's not about religion. It's about relationship with God through Jesus Christ. So please bow your head for a while, please. If you are watching and you know you need to receive Jesus today as your Savior, I want you to bow your head and close your eyes. And I want you to pray with me. Hindi ko prayer ito, kundi personal na panalangin mo. Sumunod ka sa panalangin ito. Lord Jesus, thank you so much for the very clear message. Na-realize ko, Lord, that I am a sinner and I cannot save my soul.
very clear sa akin. It's not about religion. It's not about the good things I have done. It's about your sacrifice on the cross. You died, you were buried, and you rose again. Today, I accept and receive you as my personal Savior. Thank you, Jesus, that all my sins are forgiven, that I am saved. I have eternal life. And thank you that now, I have a new life. Amen. Grabe, no? O, kahit hindi natin nakikita sila doon, palakpakan naman natin dyan. Ngayon, anak ka na ng Diyos. Alam mo, sabi ko, ang ganda ng illustration ko noon eh. Ano ba yung pinakamagandang pasyalan dito? Wala naman eh. Ano ba yung kumbaga sa Middle East, may Burj Khalifa. Sa Taiwan, may Taipei 101. Dito, anong meron? Ha? Hindi ko alam yon. O, halimbawa, doon na lang sa Middle East, Burj Khalifa. Oo. O, Oliver, praise God, I'm glad you're here. Okay? Tatayo ka doon, Oliver. Sa katabi ng Burj Khalifa, mapapansin ka kayo ng mga tao? Hindi. Pero sino ang mapapansin ng Diyos? Ikaw. Ano naman ang intriga sa Diyos sa mga ginawa ng tao? Ang taas ng building, gawa ng tao. Eroplano, gawa ng tao. Tesla, gawa ng tao. Bakit naman mai-impress ang Diyos? Siya ang gumawa doon sa tao na gumawa doon. Alam mo kung nasaan ang puso ng Diyos? Hindi sa mga ginawa ng tao. Nasa mga tinubos ng dugo ng kanyang anak. Yan ay ikaw at ako. Kaya sabi mo sa katabi mo, God loves you. God cares for you. You are His child. Amen? Kaya mga kapatid, praise God. Tuwang-tuwa kami ni Ma'am Kay. Mag-expire na ang visa namin ni Ma'am Kay ngayong July 31. The future is uncertain. But we would like to believe and hope in God. We can come back again very soon. At pagbalik namin mga kapatid, ang prayer ko, kahit isang buwan tayong magbibisitation, magsusoul winning, magti-training. Oo, bubiyahe tayo ng Sydney, mag-abot tayo ng mga tao doon, mag-share tayo ng gospel. Punta tayo ng Melbourne, pupunta pa tayo ng New Zealand. Amen. Sinong gustong sumama? Oh. Amen? Wala nang pinaka-exciting pa sa buhay na ito kundi maging bahagi sa gawain ng Diyos. To God be the glory for that. Kaya, masayang-masaya kami ni Ma'am Kay. We would like to thank you. Di pa kami nagpapaalam kasi may isang Sunday pa. Pero I and Ma'am Kay are very thankful to you for accommodating us, for your very warm welcome, and for treating us well. God bless you more. So, mga kapatid, we started online. But God is now building something. And it is unstoppable by the grace of God. Let's press on. Let's grow deeper. Let's reach farther. Yung mga kaibigan nyo sa Makay, i-reach out na natin yon later on. Magugulat na lang sila, oh bro, nandito ka. Nandito ka pre. Brad, nandito kami, kasama namin ang pastor namin. Uy, wag naman, natatakot kami dyan. Di ba? Oo. But let's grow deeper. Let's reach farther. Let us love stronger. Because this ministry is not just about what God did in the past, but what He is doing right now through us all. Brethren, the best is yet to come. Not because of who we are, but because of who God is. Mga kapatid, happy 4th anniversary sa inyo. To God be the glory. This celebration is a celebration of the entire HBBC. As I close, meron po tayong maikli na video presentation. Panoorin po ninyo. Sit down and relax. Huwag kayong kumain ng popcorn. Okay? Yeah. Pagkatapos nito mga kapatid, we will now dismiss from the service and then you will have your next preaching there. Pastor Dennis will share the final message. Go ahead. In the midst of global uncertainty, God was at work in a distant land.
What began as a vision in the heart of a church soon became a mission of faith. The Hosanna Bible Baptist Church online ministry, born during the pandemic, reached hearts across borders. And one of its greatest fruits took root in Australia. This is our first time to have an online Bible study. Despite the time zones and the miles apart, the heart of a pastor remained close. Even with a tight schedule, Pastor Pruvi's desire to nurture souls never faded. Tired, at times longing for sleep, he would still press on. His hands-on care for new believers and his excitement to guide them in the faith reflected the heart of a true shepherd. To him, every Bible study, every soul is worth the sacrifice. And as people grew stronger in faith and deeper in their walk with Jesus Christ, God began to prepare something more. Because where hearts are willing, God provides a place to gather, to grow, and to glorify His name. God provided place after place for His people to gather and grow. June 27, 2021, the first mission house opened in Acacia Ridge. June 25, 2023, a larger space welcomed the growing fellowship in Sunnybank Hills. August 4, 2024, a new home at MacGregor, Queensland once again showed God's faithfulness. Each house became more than walls and windows. They became sanctuaries where Jesus Christ was lifted up, where the gospel was shared, and where lives were transformed. On September 15, 2024, HBBC Australia held its first evangelistic service, a bold declaration that we exist to proclaim the name of Jesus Christ and win souls for His glory. But in March 2025, a powerful storm came, literally and unexpectedly. Cyclone Alfred, one of the most destructive storms to hit the region, swept through Queensland. It caused great damage in many areas, and sadly, our mission house in MacGregor was not spared. March 9 became our last Sunday service in that house, a place once filled with worship, now left quiet. But God was not finished. Even when the house was closed, the mission stayed open. The very next week, on March 16, a second evangelistic service was held. This time not in a house, but in faith. Since then, the Lord has opened a new chapter. We now gather weekly in a rented function hall, a reminder that church is not about a place. It is about people called out by Jesus Christ for His purpose. The HBBC Australia grew not only in number, but in faith and love. From 4 Bible study attendees to now 30 and counting active members, each one playing a vital part in ministry, music, missions, and giving. The orchestra and choir uplifted hearts in worship. Couples, families, and young believers found a spiritual home together. In every step, Pastor Provi Cadilena, our senior pastor, was there. His passion, presence, and preaching reminded everyone that this mission is part of something bigger, a church family united in Jesus Christ from Bacara to Brisbane, Australia. 4 years may seem short, but when Jesus Christ is at the center, the impact is eternal. HBBC Australia Outreach stands today as a living testimony of what God can do when ordinary people follow an extraordinary Savior. We thank God for the foundation laid by our beloved patriarch, Pastor June Cadilena, who taught us the urgency and purpose of missions. He once said, "If we don't evangelize, we will fossilize." These words continue to challenge and encourage us today to go, to teach,
to win souls, and to never stop. To God be the glory for every soul reached, every life changed, and every step taken in obedience to Jesus Christ. The journey is not over. We press on until He comes. Rin tayo. Okay. Let's see kung ma-contain niya. Likayo. Everyone. Pati mga bisita, lipo kayo. Amen. Join us in prayer. Okay. Mahal ko, lika. Oo. Ayan. Okay. Go ahead. Amen. Okay. Kaya. Compress. Oo. Ayan. Amen. Nakikita pa rin sa Pilipinas to, no? Yes? Okay. Before they proceed for the congregational singing. Alright? Sige. So, manalangin tayo. Let us pray. Bow your heads, please. Heavenly Father, thank you so much for this meaningful day and occasion. This is not just about us. First and foremost, this is about you, O God. Kayo po ang may isip at akda ng lahat. At we are just so thankful, Lord, ng buhay namin from meaningless to now meaningful. From pointless to now have a purpose. From going to hell, now heaven bound. Panginoon, lahat ng ito ay dahil sa iyo, Panginoong Diyos. And here we are coming together as a community of believers called the church. Not only to fellowship, to help one another, but to help fulfill the great commission of Jesus Christ. There are still a lot of people that we need to reach, O God. I'm just so thankful kung papaano po na hinubog kami, una sa lahat, ng aming mahal na patriarch si Pastor June. And that wonderful legacy, teaching, and lesson, ipinagpapatuloy po namin ang vision na yan. And we are happy to see how that vision that once started in 1980s, oh God, in a very remote area of Ilocos Norte, third-class municipality, now is going international and even growing more. Panginoon, tulungan mo ang mga kapatiran dito. I'm just glad and I pray, katulad ng prayer ni Apostol Pablo, that whether I come or see them or else be absent as their senior pastor, may I hear their affairs, that they stand fast in one spirit. Help them, Lord, na hindi po maghiwa-hiwalay, kundi magkaisa, Panginoon. With one mind, hindi po kanya-kanya, kundi kung anong kalooban mo, lahat iisa ang sinusunod. Striving together, hindi po passive at hindi tinatamad, for the sake of the gospel of Jesus Christ. Marami pong mga kapatiran dito nakalodge na ang kanilang application for PR visa. I pray na i-bless mo to, Lord, O Lord God. Yung mga naka-student visa pa lang ngayon, I pray, Lord, na tulungan mo na maging graduate visa or maging PR din or magkaroon ng working visa sila, Panginoong Diyos. Thank you so much. And I praise you, Lord, for the partnership of all HBBC, the pastors, the members, everyone, O Lord. I'd like to thank you also, Lord, especially for my wife. What a blessing that I can be very effective in my ministry because of the partnership and support of my beloved wife. Continue to bless us, Lord. Our marriage may be not only be a blessing to our family, but a blessing to our church and many more. Kaya tulungan nyo kami. The more na nandito kami, the more na nakikita namin ang burden ng ministry, Panginoon. I pray that you bless us, O God. Continue to provide for our needs. In Jesus' name we pray. Everyone says? Amen. Praise the Lord. Maraming salamat. Oh, to God be the glory. Oh. Sige, go ahead. I-cut mo na lagi. Okay, picture tayo. Amen. Thank you so much po, Pastor. Let us all stand. Let us sing that song, So Much to Thank Him For. Amen. Let us start from the first verse now. When I look around and see the good things He
He does for me, I know. I'm unworthy of them all, but His blessings He freely gives, I owe my life to Him. I've got so much to thank Him for, and I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me, and when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Second verse now. And sometimes while on this way I kneel and I stop and say thank you, Lord, for all You've done for me. And one day I'll reach sweet heaven's shore. Only just let me kneel once more. I've got so much to thank Him for, and I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me, and when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him. Let us sing the chorus one more time. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me, and when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Amen. Wonderful singing. Amen. Praise the Lord. You may please be seated. A blessed fourth year outreach mission anniversary HBBC Hawaii. I'm sorry, Australia. All right. And thank God. Iti biyagyo di kakabsat kat permi nga makapabless kan maka-inspire. Tultuloy kayo kakabsat kan nagyaman tayo iti pastor tayo, ti familiana, ken oray pa iti patriarch tayo kakabsat. Iti dadagsenda, kadagiti karkararwa ken church planting. So no makita yu ket talaga nga handa pa nga panunutan kakabsat, digiti bagbagida just for the sake of the ministry. Sometimes, digiti tattao, kunada no kaket, imbagpay, digito ita nakapandat Australia, kastoy ket kastoy, tiamo dagat mapan agpaspasyar ag palpalailang kakabsat pero haan tati puso iti pastor tayo katawan sa bali no saan nga makabuild kadagiti namati para iti apo ket no adaman ti kang runaan nga nasursurok personally iti senior pastor tayo ket awan sa bali no saan nga DJ no aday ti kang runaan nga dapat nga maysa nga pag-investam katawan sa balinusan nga itibiyag dagiti namati. Ket iti rabi ninstrakan na kami, kinatungtong na kami, nagkararag kami kada Pastor Dennis, kadagiti ministries kakabsat iti HBBC. And it is very overwhelming, very busy, but I believe nga baban iti parabor iti apo ken suporta ken involvement isag tumunggal maysa kada tayo kakabsat dagitoy nga banag ket maaramidan by the grace of God. Amen. All right. So for our announcement, as we have seen a while ago, the ongoing mission trip of our senior pastor and Ma'am Kay in Australia, adapay may isang lawas da if I'm not mistaken. Let us continue to pray for them
the preservation of their health, and at the same time, success and fruit that remains. Kadagiti mabalin nga maramit pa DJ kakabsat, babayan iti adipan na. And then into numalam, may isa kadagiti highlights iti HBBC kakabsat, okay? Katiso deto'y recognition program iti BASB, iti City of Batak Paway Outreach Center. Alright, we will going to recognize the 1-year Bible College training program of these young people who committed and dedicated their lives nga mabalin nga maisagana iti puso da ken biyag da not only in their personal and respective individual lives but also kadagiti pakararamatan da iti ministry. So amuyo no maminsan detoy katiso ti maysa nga burden ken passion iti senior pastor tayo. Kasapulan tayo iti preparation. Tamuyo ti panagsagana ti panagbiag. Deta iti mangdetermina nuana iti klase iti biag mo biag tayo ti masangwanan ngal daw is the kind of preparation we are making at present. So deta kagabsat into numalem, kikita tayo amin ijay Batak City Paway Outreach Center. And then into no Monday night, we will have a necrological service at Duldulaw family. J mother ni Sir Ryan Duldulaw, J Bintar. So, intay to amin kakabsat for the last night, I think, because the following day, that will be Tuesday, datan to iti funeral service. So, digiti announcement nga ikararag tayo, ken ikararag tayo no anya, digiti mabalin nga pangaramatan, iti apo kada tayo. Okay? Alright, so next is makipagragsak tayo kadagiti nag-birthday. Ken ag-birthday kagabsat. Okay? Last July 4, that was Friday. Alright, nag-birthday ni Ma'am Filipinas Coli Flores of USA. Okay. And then, kastamat ka ni Sister Janine Tangonan and Joanne Agustin of Claveria. Okay. And then also Ma'am Erlinda Lianyo of Sarat. Alright. And then Sir Jaime Ralar of Batak Paway. Belated happy birthday po sa inyong lahat. And then yesterday, July 5, ay nag-celebrate din ng birthday ni na Sister Jazel Gamiao and Brother Edward Gaspar Jr. of HBBC Bacara. And then, Sister Mara Requito of HBBC Lawag. Alright. And then, wedding anniversaries, last Thursday, July 3, ay isinelebrate ni na Brother Toto and Sister Angel ang kanilang wedding anniversary, yung mga kapatiran natin sa Australia. And then ngayon po, today, it is Brother Conrad and Sis Kat Rebulido's wedding anniversary. Congratulations! Alright. Nga po Diyos, iti mangi bless, digiti bibiyagyo, kan uray pa'y digiti marriage life you kakabsat, tasapay ta mausar kan aramaten iti apo para ti pakaidayawan na kan uray pa'y karikiti ministries nga nangi kabilan ti apo kada tayo. Okay. So let us also acknowledge our participants joining us in our Sunday service this morning. Alright? Una sa ating listahan, walang iba kung hindi ang ating patriarch, mahal na patriarka, Pastor John and Ma'am Cora. Nasa main sanctuary po sila sa ngayon. Good morning po Pastor John, good morning po Ma'am Cora. And then let's us try also to look our congregation, our main sanctuary, HBBC Bacara. Ayan po. Amen. Praise the Lord. Next, we have HBBC Lawag Sanctuary. Ayon. Good morning po. Okay.
So, nandyan po ba yung mga kapatiran natin ng San Nicolas? Amen. Andon. Alright. Yung unique hand wave ni Brother Abiba. Praise the Lord. And then HBBC Claveria. Good morning po sa inyong lahat dyan. Good morning po, Pastor Dennis. Let's pray for Pastor Dennis. Madam mga agasma kakabsat, kan pag-pray tayo ti panag-travel na agpailocos after the service. Okay? And then HBBC Pasukin. Kamay-kamay naman dyan. Amen. Praise the Lord. Okay. Our outreach in Dingras. HBBC Outreach Dingras. Amen. Good morning. Praise the Lord. Apari Outreach. Nandun po kayo. Ayan po kayo. Amen. Praise the Lord. Lasam Outreach. Alright. Do we have Lasam? Videos in Lasam? Ayun. Praise the Lord. Okay. Now, mag-proceed po tayo sa abroad. Okay. Nakita naman po natin a while ago yung HBBC Australia. Kasalukuyan po yung kanilang anniversary celebration. Now, let's proceed to Singapore Outreach, Brother Giovanni and family. Ayun, pambira. Good morning, Bana. Amen. Hong Kong Outreach. Alright. Amen. Magandang umaga po sa inyo dyan, mga kapatid. Praise the Lord. Okay, kasama din natin ang ating mga ibang mga kapatiran sa abroad. Joining us in Zoom, we have Sister Teresa Kawili, Ma'am Marlene Lagasca. Alright, we have also here Inang Rina and Serene Castillo of California, Brother Rochin of Canada, Sister Risa Akibay of Canada as well, Sister Choan of Las Vegas, Brother M.M. Agonoy of Hawaii, together with Sister Shelly, and Sister Raquel Agasca also of Hawaii, Nanay Minda, all right, and Tita Minda and Nanay and Mother of Hawaii, and then we also have Brother Guy sa Hawaii, and then Sister Cheryl and Sir Peter Calisto. All right, magandang umaga po sa inyo lahat dyan. All right, umaga po dito sa Pilipinas. Okay, and then our local viewers as well who are joining us. We have the Martinez family, okay, Kaliangan family of Tuguegarao, Sister Princess, Sister Salisa Fajardo, and Ma'am Madeline Foliosco. So sa lahat ng mga naka-join sa atin sa Facebook, YouTube, Zoom, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome sa ating Sunday morning service ng HBBC and continue to tune in with us para nang sa gayon ay magkapanikinig tayo ng salita ng Diyos, mga kapatid. So why not, let's all stand up and let's sing the song, the welcome song as we welcome each other and shake hand one another. Amen. Thank you, Pastor. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. Let's go round. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray,
share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lead us. May we learn to more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us see, a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong, to be strong and to lean on. Song ti ayat na in kabilangin. Count your blessings. Name. Duti pa nagbiag mo madanagan ka, kita panunod riribuken na ka, lagi pemti para por Diyos inted na, ado nga ayatin pa'y naken ka, ti ayat na in kabilangin, Diyos umunain ka kitaen, ti ayat na in kabilangin, pagkilatong unain ka kitaen, tuna nagsen tunay day naawin mo, laban kundi karga amin ang lay mo, karga kemayat nakit mabukaw to, karga na nagkit nagsangsubukan. Di ayat na inkabilangin, Diyos lumunain kakitaen. Di ayat na inkabilangin, nagkilatong unain kakitain. Third verse now. Dunagiti kaya mo na bang nangda, panunutem ka rin ni Kristo ken na, lagi may mayat na maliliwa ka, injay langit ko pa ang paaikin ka. Di ayat na ikabilangin, Diyos tumunain kakitain. Di ayat na ikabilangin, nagkilarong unain kakitain. Samba for our offering prayer. Tayong arut kapsat, iti panagkararag. Tultuloy da ko, Diyos, ngay daydayaw, iti nga bigat. Pagyaman kami, wapo, uray pa iti pabulod mo, nga salunat kada kami. Kasapo, da kami tata, agmay sa wapo, agdayaw, kang ruran na muten, wapo, agyaman gen ka. Akasawa po sakbay nga iyag mi, iti nga sagsagot ken daton mi. Pangasim ka di wapo sukimadom sagtungal may sa katakam. Tadno at wapo makita malapod akas wapo mang tubeng. Iti kami panangiyag dito iti sagsagot mi. Pakawanan na kami kati wapo. Kumit ngerken ka iti nga offering siya tagtultuloy mang medisyon. Basta matan wapo nagpatpatuloy apo ang medisyon kada kami. Uray pa iti nabati nga ramin mi wapo. Dito nga bigat. Ang ruran na wapo dahil tinapatag nga saom. May suwapo yung kami manon magan. Ito nga bigat o Diyos. Tultuloy mo nga ramatan o ama. Ti anak mo nga ramatan mo apo. Akas mangiburay ka na kami. Kiyaman kami launay.
kay yun namin apo iti agyaman ken ka. Komite gloria ken dayaw. Iti ngam dawat tinagan po Jesus. Amen. When no one cared about me, if I should live or die. These words echo the pain of feeling alone. But God invites us to lean on Him. We were never meant to carry life's weight alone. He is strong enough to hold every burden. Let us welcome the kids' choir as they sing Lean on Me. Burdens got so heavy,
Amen. Praise the Lord. Tumayo po tayong lahat. Let us sing one song, Leaning on the Everlasting Arms. Amen. On the first now. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine. The everlasting arms, leaning, leaning, safe and secure from all alarms, leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms, leaning, leaning, safe and secure from all alarms, leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms, I have blessed peace with my Lord so dear, leaning on the everlasting arms, leaning, leaning, safe and secure from all alarms, leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. If all please be seated. Forgiveness is free, but it cost Jesus everything. So deep the love, so high the price. We weren't redeemed with silver or gold, but with His precious blood. Let us live in gratitude as the choral sings, so high the price.
Amen. Let us sing. Let us sing one song. Let's all stand. Let us sing that song, Nothing But the Blood. Amen. Praise the Lord. On the first now. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other found I know. Nothing but the blood of Jesus. For by pardon this I see. Nothing but the blood of Jesus. For my cleansing, amen. Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other found I know. Nothing but the blood of Jesus. Nothing can for sin atone. Nothing but the blood of Jesus. Not of good that I have done. Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other found I know. Nothing but the blood of Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Brother Patrick. Thank you so much sa Children's Choir and even the choral and kadakayamin kagabsat. Alright? So, tugaw tayo kagabsat. Amen. So, iti day ti agundaway, kablawan kayo kagabsat in behalf of our senior pastor, a blessed and the first Sunday of the month of July. Amen? Okay, so kadagiti bisita, kadagiti na dumaduma nga sanctuaries tayo, outreaches tayo. A blessed morning to each and every one of you. And thank you for coming. Kanuray pa iti panang tedyo iti gundawayo, kanagigi panakaawis yu kagabsat, tapno iti kastagat adda kayo kadagiti lugar nga mabalin nga pagadalan nyo kan pagkagagal nyo kadagiti sasaw iti Apo. So iti dayto nga kanito, I was tasked to share the Word of God. Okay? And I thank this privilege and opportunity. Umuna iti amin iti Apo, kan may kadwa iti senior pastor ko kakabsat, iti pribilegyo kan exposure nga ipapaay na iti numotibiyang tapno iti kasta ket saan laeng agbalin nga blessing kan makatulong ken kuana ti pulpit ministry no digiti personally makatulong iti panag-improve ko uray pay iti ministry nga impatalik na kanyak. Okay? So dawatek na rod nga maminsan pa itumakder tayo amin alante digiti Bible tayo kakabsat. All right? Please open with me in the book of Colossians chapter 2. Okay, Colossians chapter 2. In your Bible, that is in page 1327. Colossians chapter 2. Okay, babasahin po natin verse 1 down to verse 8. Alright? Okay. Palitan po tayo ng pagbasa. I will read verse 1 and then kayo po ang susunod. And then hanggang marating po natin ang verse 8. Okay? Basag iti Ilocano, ta DJ Ingles ket maipakitan tumat inti monitor screen. Iti Ilocano kasto iti kinunana, verse 1 chapter 2 in the book of Colossians, takayat ko amaamuan nyo ti dakkel unay apanaki dangadang ku gapu kada kayo. Ken kadagiti taga Laodicea, ken kadagiti isuamin adipay nakakita ti rupak.
Okay, praise the Lord. Agagidan kayo kakabsat tapno may mayat ti epekto na. Okay, verse 3 now, kastidi ko na isuan na kailemengan, dagiti isuami na gameng ti sirib, ken panakaamo. Kayo po. Tauray no awanak asibabagi kada kayo, ngem adda ti espiritu kada kayo, asiraragsakak ken sikikita ti ornosyo, ken ti kinatibker ti pamatiyo ken Kristo. Maparamot kayo ken mapadakkel kayo ken kuana, ken mapalagda kayo iti pamati akasmet iti panakaisuroyo, ken mapno kayo kadagiti panagyaman. Lahat-lahat, verse 8, aganad kayo dilaket tadamang kayaw kada kayo, gapo iti filosofyana, ken makaalilaw asursuro, kas mayalubog kadagiti sarsarita anatawan, ken mayalubog kadagiti na ilumbungan, apamunganayan ket saan amayan nurot ken Kristo. Kararag tayo kakabsat. Bendisyon am Apo, detoy sa nga naibasa, ket kasing kami panangadal Apo, dawatag iti panangtenggal mo ti panagdengeg mi, ken uray pay pananglukat mo iti puso, kadagiti amin Apo nga si dedengeg, ket sikay ti mangted ti panakaawat, baban ti panakabalin ti Espiritu Santo. Tulungam Apo iti adipen mo, sikati mangted, ken mangipaay iti masnup ken umiso nga balikas Apo, ket dawatag karod Apo amin digitoy, may kapoy tinagan na po ming Jesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Kadagiti bersikulo nga binasa tayo kakabsat, adada dagiti sumagmamanong makita tayo ditoy, as we try to dig deeper and as we try to look and meditate on the passages, on the couple of verses that we just have read a while ago, we can see here that the Apostle Paul addresses his deep concern for the believers in Colossae and other churches nga haan pay nga nakakita keng kuana. Personally, ket ito nga makita tayo no kasano nga di puso ni Apostol Pablo ket inparukpok na kadagitoy nga namati. Tawan ti sabali nga tarigagay ken kararag na no saan nga DJ panaka-encourage dagitoy nga namati. Nga agmaymaysa kuma iti ayat, ken kastamet nga maaddaanda iti dakkel ken napnuan nga panakaawat kadagiti pamati da ken ni Kristo. So no kitaan tayo dito'y kakabsat, ije verse 2. Kunana dito'y tapno maliwliwa kuma dagiti puspuso da, nga agsisinggalot da kuma ken ayat. Ken maipaay iti amin a kinabaknang itinananay apan nakaawat a maipaay iti panangammo ti palimet ti Dios ken iti Ama ken Kristo. Isu nga pakailemengan dagiti isu amin agameng ken sirib ken panakaammo. So if we try to look ken kitan tayo nga nasayaat detoy kayat ni Apostol Pablo nga mapasamak kadagitoy nga namati ijay Colosas kakabsat, ket ijay nga dapat ket mapabilag da, maliwliwa da, mapatibker da, kadagiti anyaman nga paspasaren da iti panagbiag. Imagine dagitoy nga namati ijay Colosses o Colosas, hanupay nga nakita ni Apostol Pablo. So ito'y nga makita tayo nga dagitoy nga bersikulo, iso ti pakisarsaritaan na kadagitoy nga namati. Kaditoy nga ibagana kadakwada nga masapul nga dagitoy ket agmaymaysa da kuma iti ayat ken kastamet nga maaddaanda iti napnuan nga pannakaawat kadagiti pamati nga naiyawat kadakwada wenno na isuro kadakwada. Kas makita tayo kakabsat, bayat iti panakitrabahok, iti adipen iti Apo, iti pastor tayo, ti senior pastor tayo, awan met ti makitak nga sabali nga gagem na ken kararag na iti sibubukal nga HBBC, nuhaan nga dagitoy amin nga namati, ken amin na kamkamang iti HBBC, ket mapabilag da, ken makapagmaymaysada iti ayat, ken makapagpatuloy da iti pamati, ken sursuro nga inawat da, manipod iti Biblia,
babaen iti panangisuro ken panangiwanwan iti senior pastor tayo. Iti daytoy nga bigat kakabsat, kas panakisaritak kada kayo, apada nga kamkamang iti HBBC. Ito'y nga maawatan tayo kuma nga nalaing ken si kakararag, dayjay si bubukal nga ladawan ti agdama nga sitwasyon ken pasamak itata daytoy HBBC. I could say, by the grace of God, and it's all by His glory and honor, dayaw amin iti Apo, nga ti HBBC iti panawon tay itatan kakabsat, ket saanen nga ang angaw, ken nulabsen tay ti agsao, haanen nga tilaadda. Ket no kitain tayo, ken utuben tayo nga nasayaat, and we try to put, ken hantay nga kaya deta kakabsat, kasi may maysa, ngam no makita tayo ket ikararag tayo iti pastor tayo, makita tayo kakabsat no kasano iti nananay nga accountability ken responsibilidad nga nakaipabaklay ken kuana. So no kitaan tayo kakabsat detoy madama nga aramiden na itata mapan kadagiti churches, mapan kadagiti HBBC sanctuaries and outreaches. Anya ti aramiden na dijay halaeng nga tapno kumustaan na dagiti namati no di ket di ditoy nga makita tayo nga pabilgen na dagiti pamati ken kastamet nga pabilgen na dagiti daddumapay nga kangrunaan na nga lalaki ken babae ti pamati nga mabalin nga kabadangan katulungan iti uneg iti iglesia sanctuary wenno outreach tapnon iti kasta ti panakaiwanwan ken panakaipataray ti trabaho iti Apo katagtultuloy. Ket ditoy nga makita tayo daytoy nga estado ken daytoy nga sitwasyonen kakabsat iti HBBC amok ken patsyek nga tay nanakam nga miyembro kakabsat ket ditoy nga mautob ken agsingkin kuman ti kaunggan ti panunot ken puso na nga ti panagbalin na nga miyembro iti HBBC ket saanen nga ordinaryo kakabsat. Because we believe that in HBBC, every member is a minister. Every sinner or a saint is a servant. So we could say that iti miyembro iti HBBC, awan ti maibagam, nga awan iti awan aramiden na. No di ket di kada miyembro iti HBBC, adda ti pribilehyo na nga mabalin nga mang minister iti maysa nga tao. So dito'y nga makita tayo, ken mautob tayo kumakakabsat, nga ti panagbalin tayo, ken panakaikapeng tayo, ken panagbalin tayo nga kamkameng ti HBBC, ket saanen nga ayam, no di ket di, it's high time for us to take it seriously. And as we take the ministry that the Lord has entrusted into our care through the leadership of our senior pastor, halaeng nga deta i-take mo deta lightly, because that always follows with responsibility and accountability. Therefore, if we know that we are responsible to that ministry, if we know that we are accountable to that God-given ministry to our senior pastor, there is one thing that we need to have, one thing that we need to desire, one thing that we need to pray, and one thing that we need to choose in our personal life. And that is no other than to grow and mature personally in our spiritual life. That's the reason why this morning, let me talk to you and let me speak to you the need to become mature in our Christian life, in our church. The need of spiritual maturity. Why spiritual maturity? Kasi kitaan tayo detay ubing, kitaan nyo kagabsada, when we say maturity, detay kuna tayo nga panaka-equip, panaka-develop. Oo. Han mo nga mabalin nga mapilit, mapuwersa, iti panaka-develop na. Aglalo tayo may isa nga tao. No di ket di on the process yan. Okay? Just let's for example, okay, so no makita tayo ditoy, detay ubing, alright, once he was born, no ininayanak isuna, aging gana nga at day isuna, day bracket ti infancy, makita tayo ditoy, nga he is still and he cannot still depend upon himself. So kuna tayo, immature pa lang isuna because
they are still dependent to their parents. Nga nung mabisin da kuma, agsangit da. So nininanang wano ni tatang, very wise mat isuna, amunan no daytoy ket mabisin. So nung nagsangit tay ubing, mabisin, adaan anayin na, wano saan ket nakapupo, wano nakaisbu-isuna. So ni parent mat, amunang adresan day jayan. Because of the experiences perhaps, numanon iti anak nga, naitid keng kwa kan amunan dagitibanak nga mabalin nga aramiden na. Kastamat kada tayo kagabsat. Iti datayo kat agtawon tayo iti maysa and let's say aging gana iti mano ti tawon ba ti infant pagpatenggan ti infant. 1 to how many years? 5? Oo. O deta 5 kat amunan ti sao deta ne makaawatan di ngamen. Oo. So no ko natin yung infant kat deta hanapay talaga maawatan iti sao. Dependent pa laang tinaganak na. Iso nga no, ididatayo kat may sa aging ganat, let's say, talo pala ang titawon tayo, mabalin nga kuna tayo nga, hantay pa'y kaya titumakder tibukod tayo nga panagbiag na espirituan. Kahit kung nga maawatan nyo kagabsat, uray na taengan kan ititawan physically, alright? But when you are still young spiritually, dakkel nga banag deta kan diferensya na kan nagdumaan na kagabsat. Okay? Kati makita tayo itata, considering in our church and ministry setup, there is a need for spiritual maturity. Tauray no nataengan tayo physically, deto iti may isa nga kayat kung maawatan nyo, it is said to say, nataengan tayon, adupay laeng tayo inuubing nga panunot ken desisyon tayo. Alright? I repeat, nataengan tayon ngem adupay laeng dagitay inuubing nga desisyon tayo. And by the way, decision making is very important because your decision will either break you or will make you a better one. That's the reason why decision making are very important. So daytoy ket makita tayo nga tay may isa nga Kristiyano, no kuna tayo nga maturity, iso deto je panaka-develop, iti panunot na, rikna na, ken iti pagabuklan, iti panagbiag na. Iso nga kasapulan nga rod, nga daytay ubing, ket kayat tayo tinapintas nga panakadakkel na, panaggrow na, panagmature na, ken panaka-develop na, talaga nga tutukam deta. Ada nga rod deta nga nayon no kuna nga mangmangig tayo nga, breastfeed is best for babies up to 2 years. Kat ti kunana ti Bible, ti sao ti apo kat nayarig iti may isa nga gatas. Nga dapat nga isu iti itake ti may isa nga Kristiyano. Tapnon iti kasta kat isuna kat dumakkel. So pag kitain tayo personal application tayo, iti ka isalakan tayo, no dahi umuna nga 2 nga tawen, iti biyag tayo sa Kristiyano, inpabatok tayo, tibagi tayo, ken kararwa tayo, iti sao ti Diyos, napintas dayta nga pundasyon, iti panagdakkel tayo, tadeta 2 nga tawen, nga panagad-adal mo, iti sao ti Apo, 2 nga tawen, nga panangipabatok mo, panangipalubos mo nga ti Bible, ti mangituray, mangilimpyo ti panagbiag mo, napintas dayta nga pundasyon kakabsat. Ngamiti nga makita tayo, numan pa'y addadayta nga kinapudno, kasapulan tayo ti kinapakumbaba, kenan anay nga panagtulnog iti sao iti Apo. That's the reason why maturity, kat ito nga makita tayo, nga the quality iti panagbiag mo is not determined by how much you have, but by your maturity. Pastor, ana iti kayat mo nga sawen. So sabi dito, the quality of your life is not determined by how much you have, but by your maturity. Your life or the quality, if we say quality, lahat po tayo mayroong kanya-kanyang buhay. But the issue there is not the life itself, but the kind of life you have. Are you listening? Hindi yung buhay lang meron sa'yo, kundi yung uri ng buhay meron sa'yo. Okay.
yan yung tinatawag natin na quality. O pag yan ay produkto, bago yan pupunta sa merkado, before it will be given or it will be put into market, dadaan muna yan sa quality control. At pag yan hindi nakapasa sa quality control, you would not expect that product to be sold on the market. So bakit? Maaring yung produkto na yan ay hindi nakapasa sa mga requirements. That's why hindi mo pwedeng ipagbili yan. Alright? The same is true with us. Yung buhay po natin, lahat tayo mayroong buhay. Amen? Oo. Lahat tayo pinagkalooban ng Panginoon ng buhay. But that's not the issue because that was already a given truth. But the question is this, and the issue is this, what kind of life do we have? Ano uri ng buhay meron tayo? Kaya yung quality ng buhay na meron tayo ay nasusukat hindi sa mga bagay-bagay na meron tayo, kundi yung uri ng maturity, pag-iisip, pagdidesisyon, meron tayo sa buhay. Isa-isahin po natin, ano yung mga bagay na meron tayo? Una, alright, perhaps you might have positions in life. You might have fame. Perhaps you might have riches. Okay? Financially stable. You have talent. Okay? You are excelling in school and even in your work. Or name it. Ano mang merong nakakabit sa buhay mo. Ano man yung mga meron sa'yo. Okay? So tignan nyo itong senaryo mga kapatid. Binigyan ka ng Panginoon ng buhay. Praise God for that. But listen to me carefully, if only we are honest to ourselves, whatever you have, whoever you are, wherever you are right now, it's not because of you. It's all because of God. Okay? Now, pag isa-isahin natin yan mga kapatid, pupunta pa rin tayo doon sa bottom line dahil pa rin sa Panginoon. Dahil pa rin sa Panginoon. Alright? Naandun ka sa position na yon. Bakit? Kasi tinulungan ako ni ganito. Okay, praise the Lord for that person. But didn't you realize that God can also use some other person to put you into position? God's provision for people, God's provision for your position, still, yan ay kalooban at yan ay desisyon ng Panginoon. Kaya sabi ko nga, saan ka man sa ngayon, sino ka man sa ngayon, anuman ang meron sa iyo sa ngayon, ay hindi yan yung bagay na nagbibigay halaga o pwedeng sabihin sa buhay mo. But it is how and matured you are in handling these things that you possess in life. Okay, halimbawa, yung position. Okay, kung wala kang maturity, pag sinabi mong maturity, full grown, full developed. Okay? So pag sinabi mong full grown and full developed, pinag-uusapan natin spiritual maturity. So katulad ng sinabi ko kanina, maaring tayo ay already old enough, but what about your spiritual maturity? Na doon mo ibine-base yung pag-iisip, pagdidesisyon, feelings, alright? Are you matured enough in making spiritual decisions that will lead you to a better Christian life? So, ito nga makita tayo, pag-iisipin natin mga kapatid, the key for every success and endeavor in life is no other than our maturity. Balik tayo dito. So let's say for example, sa position mo, meron ka sa ngayon. Ano man yung position meron ka sa ngayon? Una sa lahat, paano mo yan ginagamit? Yang position mo na ba yan ay ikaw lamang ba ang benefited? Kasi ang natural na aspeto, natural na pag-iisip ng tao ay kinakailangan dapat dyan ako, dapat dito ako, dapat ganito yung position ko para mas malaki kita ko dito, mas malaki sahod ko dito, mas malaki ipon ko dito. Alright? Ako lahat. And that is the nature of the flesh, of our old nature. When you think of position, when you think of your position, you always think of your own selves. But listen to me carefully, wala ho tayong ipinagkaiba sa bata. You try to observe a child. Bakit yan umiiyak? Alright? Kung hindi na ibigay yung gusto.
selfish nature. Alright? Ang gusto niya, lahat, yung attention nasa sa kanya. Okay? So pag titignan natin, kahit tayo ay matanda na, kung sa posisyon natin, ang iniisip natin ay para lang sa ating sarili, mag-isip ka, isipin mo rin, and you try to look and to imagine what are the characteristic of a child. Lahat para sa kanya. So paano natin itwitwist yan? O paano natin iti-turn yan sa spiritual maturity? Ganito yan. Ano man yung posisyon na ipinagkatiwala sa iyo ng Panginoon. By the way, the word is ipinagkatiwala. Ilocano, impatalek. Pag sinabi mong ipinagkatiwala, alalahanin mo, mayroon kang taong dapat, mayroon kang pananagutan doon sa nagkatiwala sa iyo. Alright? So yung position, let's say for example, what is your spiritual, how would you apply your spiritual maturity, decision making in that position? Sino dito sa yung may mga position sa buhay? Mabaring ka ay nagtuturo, nagtatrabaho, okay, meron ba? Meron? Amen, praise the Lord. How would you treat and how would you apply spiritual maturity to your position? Now, tinuuruan do tayo. Personally, ito yung sinabi sa akin ng aking pastor. Saan ka man ilagay ng Panginoon, anuman yung ipagkatiwala sa iyo ng Panginoon, yan man ay posisyon. Alalahanin mo at isaisip mo ito, mindset. Gamitin mo yan upang yan ay maging daan para maibahagi ang salita ng Diyos and you could minister to people. And that is how when your spiritual maturity enters in. Anumang posisyon meron ka, nagagamit mo yan para sa Panginoon. Nagagamit mo yan sa extension ministry of the senior pastor and the church as a whole. So in that way, you are not only the one benefited with that position, but the ministry where you are. Kaya pwede mong sabihin na, well, praise the Lord, I have a ministry. Anong ministry mo? Sa pamamagitan ng trabaho, sa pamamagitan ng posisyon na ipinagkatiwala sa akin ng Panginoon, doon ako nakakapag-invite ng mga tao sa church. Nakakapag-Bible study ako doon. And then I could shine and I could extend my testimony there. And by the grace of God, merong naaakay. And by the grace of God, yung kapatid na ito, naibunga ito sa trabaho, Bible study sa trabaho. So I am telling you, you might not be full-time in the ministry, but you know and you have a spiritual maturity in this God-given position to you, ay pwede ka pa rin magamit ng Panginoon dyan sa trabaho mo. Ano man posisyon meron ka, hindi lamang yung mataas na posisyon meron ka. Alright? Alalahanin mo, uray, batit, kahit malait na posisyon yan. Pag yan ay pinagamit mo sa Panginoon, God will use it mightily and great. Yan yung tinatawag natin na pag sinabi natin spiritual maturity, yung posisyon natin sa buhay, yung pag-iisip natin, hindi lang yung kung ano yung nakikita mo, ano yung masusweldo mo, kundi paano yan magagamit ng posisyon na yan para makapag-akay ka ng tao at maibahagi ang salita ng Diyos. And I am very much privileged and thankful to my senior pastor for his mentoring skills, for his wisdom, considering that kung paano ako ngayon ginagamit ng Panginoon. I could tell this, I could testify this, because I am personally went through this kind of what we call process. I was a kind of person who is not really talkative. I am a shy person. Seryoso lang aro din, managbabain pay. Na-overcome ko lang tiki na managbabain ko, idi ada akong ti ministry. Because how would you expect nga da umay nga tao ta church no hangkamot aguni ti tao? And by the grace of God, alright, nung bumalik na ako dito sa pasukin, nung nagkaroon na kami, pinagpala na kami ng Panginoon ng mga anak,
pinag-aral sa public school, I was given the privilege and opportunity to lead the parents sa pamamagitan ng PTA. And by the grace of God, sa kanyang biyaya, sa panalangin, sa mga mentor at turo, prinsipyo ng ating pastor, natuto ako na kung anuman yung posisyon na ipinagkatiwala sa akin, ay pwede mo yang magamit para sa Panginoon. At ako po'y nagpapasalamat at dito ay ginagamit ako ng Panginoon. Just an ordinary person, a shy, no education, formal education, a high school graduate, pero grabe, terrible, yung mga bagay na ipina-experience sa akin ng Panginoon. You are talking and then representing above all our senior pastor for the SDS, Chief of Police, alright, PD, municipal mayors, and everything. I do not deserve and I know myself. Yung SDS natin, he is a lawyer also. Alright, talking to lieutenant colonels, full-fledged colonels, majors, captains, lieutenants. Who am I? Pero sabi ko sa Panginoon, Lord, hammo apo impalubos nga mapanak ditoy, no awan iti kayat mo nga pangusaran kanya. I always put that into my mind. You didn't allow me to be here if you do not know, if you do not want something for me to do in this position. Kaya sabi ko sa Panginoon, isuro na ka po, turuan mo ako. Ilid mo ako, Panginoon, sa mga bagay na gusto mo na mangyari kung saan mo ako inilagay. And sa biyaya ng Diyos, yung mga pagkakataon na kung alam nila sa classroom mo na pastor ka, ikaw yung maglilid ng prayer. So at that time, pag nilid mo ng prayer sa mga program, Christmas program o anuman, family or nutrition month program, family day, hindi lang prayer ang inililid ko. So sabi ko sa kanila, binigay niyo sa akin yung privilege na ito na manalangin. Hindi lang ako mananalangin, but I just want to share something to you. And that's the time that you have to insert and to put the gospel. So ang kagandahan yan, hindi ka na maghahanap ng tao, agad-agad na andun na. That's the reason why when the Lord put you into a position, take that as a sacred one and a serious one because haanlaeng nga sika itinananay nga nang pili ken how do you call that one? Naglabor. Tapno maalam ken mapan ka kideta nga posisyon because somebody prayed for you, many prayed for you, and secondly, God's design and plan for you to be there. Take good care of that position. Use that for the Lord. And I know, hindi aksidente na andyan ka, kapatid. Mayroon kang paggagamitan dyan. Position. Finances. Now, kung minsan, you know what? Iti kwarta, anak na baknang kagabsat. Kan nagapuak tirigat. Alam ko kung ano yung hirap. Alright? Alam ko yung ibig sabihin ng may sanga sa pulan, sanga sa angan. I do not know kung naiintindihan nyo yon. Sa yung mga young people, hindi nyo siguro naiintindihan yon. Sanga sa pulan, sanga sa angan. So ibig sabihin, yung sweldo mo sa isang araw, eksakto lamang na para lang sa isang araw na pangangailangan o pagkain ninyo. Kaya after na naubos nyo na yon, okay, iisipin mo na naman yan kung ano yung susunod bukas. Alright? And sometimes, listen to me carefully, ang kadalasan, ang natural na pag-iisip ng tao, yung mga maraming pera, alright, kung minsan, isutap-apalan tayo. Ang bihira, nagadukwarta na si ka. Pero ang tanong, mayroon bang kapayapaan yan? Mayroon bang tunay na kagalakan yan? Hello? Are you there? But listen to me carefully. Kahit gaano karami ang pera meron sa'yo, pag wala kang spiritual wisdom, mauubos yan na walang magiging katuturan. Awan pulos ti makitam nga naka laglagipam.
deta nga nagbanugam. That's why even in our finances, people are not determined in their life with the finances they have, but the maturity in handling, managing their finances. Amen? Oh. So nga nung maminsan ko na dagat ti Pilipino kano, Ilocano na imot. Siguro ti Ilocano laeng kat masinop. Kan nasirib laeng nga talaga siguro. Oo. So, I think and I believe you need to consider two things. Kinakailangan malaman mo yung pagkakaiba ng needs at saka wants. Oo. Alright? And I believe that the greatest investment when in terms of our finances is no other than in the work of the Lord. Amen? It's already July. Ito yung sabi ng ating pastor, pambira. Last June, nakita natin kung gaano gumawa ang ating Panginoon during the Church Strengthening Conference. So sabi nga ng ating pastor, well, he didn't tell a fixed amount kung ilan yung nagasto noong conference, but praise God, God provided for us. Pero anong gusto ng Panginoon sa atin? Alright? Tayo ay ine-encourage ng Panginoon. Yes, God's provision is sufficient. Alright? We cannot hand the provision of God. Pero gusto rin ng Panginoon na maiparanas sa atin mga kapatid kung paano yung pakiramdam na mayroon tayong bahagi sa mga bagay na success, progress ng HBBC. So sabi ng ating pastor, ang challenge ng ating pastor noon, kailangan ko ng 500 na miyembro ng HBBC throughout the world na magbibigay ng kahit tig-isang ₱100 monthly. Monthly ba yun? Monthly. Alright? 500 HBBC members who will going to give ₱100 monthly for CSC 2026. Monthly yun ha. Pag ikaw ay pinagpala ng Panginoon. So tapos nakita mo, here comes CSC 2026. Pambihira. Alright? Maraming mga pastor ang dumating. Maraming mga miyembro nilang nakarating. Nakita mo kung gaano at paano magtrabaho ang Panginoon. Binago niya yung buhay ng mga ibang nag-attend, mga kapatid, at nagamit sa Panginoon. So sabihin mo sa sarili mo, Panginoon, hindi po sayang yung aking 100. Hindi po sayang yung aking 200. That's the reason why when in terms of spiritual maturity, it doesn't mean that you have much. Praise the Lord. Pag alam mong na ipinagkatiwalaan ka ng Panginoon ng malaki, mas malaki yung responsibilidad at opportunity mo dapat na mag-invest at nang sa gayon ay tumulong para sa ministry. That's why kinakailangan po natin ng tinatawag na spiritual maturity even in handling our finances. Amen? So paano po natin i-treat and paano po natin i-take yung mga God-given positions natin mga kapatid? What about our God-given possessions? Amen? Salamat sa Panginoon. Mga miyembro dito mga kapatid sa HBBC na pinagkalooban at iblines ng Panginoon ng kanilang mga buhay. Alright? Noong una, bicycle, tricycle, ngayon, 4 wheels na. Pero may isa nga ba ng kapagyamanan ni Tiapo, mga members natin na may mga sasakyan, pinagagamit yung mga sasakyan nila sa ministry. Amen? And I am telling you, brethren, if you have that kind of heart, I am telling you, well, wait again for more blessings come from God. Mo yun naman minsan, ti problema ti lugan. Maintenance. Amen? Pero ni kunam, eta maintenance apo kat i-provide mo, taamom mo apo Diyos nga, ti pusok kat si dadaan nga paaramat para kang kaganti ministry. Amen? So nga yun, una na nga dito pasukin kakabsat kat bisikleta, di kita daduma kakabsat dito kat tay Japan bike, di tay adakar gadera na. Pambira, nagmayat na sumungat da kakabsat. By the grace of God, itatan kat manong nga cruisingan ti mabalin nga pagparkingan kakabsat, di kiti luglugan nyo. Isn't it that God is so faithful and is so gracious and loving?
So nga nga kuna nagkatanay palubos nga dagiti anak nagkatagpalpalama. So nga dapat masursuro tayo nga uray pay dagiti desisyon tayo iti panagbiag in our position, in our possession, you must and we must have that what we call spiritual maturity. Oh. Are you listening? So haan nga DJ kaadu iti kwartam kangato ti posisyon mo no digad DJ maturity spiritual mo ti panang tratom kan panang i-take mo kadagitoy nga bambanag. Oh. Kadagiti talents tayo. Alright? Oh. By the grace of God. Oh, dagiti choir tayo, choral tayo, orchestra tayo, ta HBBC, pambihira. Alagat babanti parabor ti hapo kakabsat ket sanmot nga paudin kakabsat by God's grace. No iti Ilocos Norte kakabsat ti pagsasaritaan tayo parabor ken dayaw ti apo ket alagat hantay met nga ibaga. Nuhan man nga dat in tatapwan kakabsat ket sumrek met tatap 3 by God's grace. But listen to me carefully, who are having this what we call involved in this kind of ministry, how much and how do you treat your ministries or your talents? Are you treating them with spiritual maturity? Oh. So nga deti tikat kumawatan yung kakabsat. Oh. Digiti yang people tayo ditoy, oh, by God's grace, oh, digyan yung example ni Pastor Pruby nga member ti BYL tayo. Alright? O, dito young people tayo, DJ Bakara, taga na Rejayan, ni Regine, Manut Ministry na, talo, Choral, General Choir, Orchestra. Kan dagito'y ministry, dagito'y kakabsat, this is not just jazz. They have requirements in order for them to perform with these respective ministries. Recorded voices. Alright? I-record nila yung mga boses nila. Magpasa ng realization and so on and so forth. And then yung course na mga kapatid, accountancy. Oh. Nalakat accountancy. Oh. Idinapandat J. Rojas. Oh, manung aldaw kakabsat. Mabalin na matlata siguro ko mga ibaga nga. Pastor, di la mabalingahan nagpailang umay kat kastoy ngamin kat ag-closingan. Adot requirements me. No, because of his or her spiritual maturity, kaya niyang i-balance yung oras niya, yung mga bagay na naipagkatiwala sa kanya, pag-aaral at mga ministries niya na hindi napababayaan yung isa. Because of her spiritual maturity. Alam niya kung paano yun gagawin. Kinakailangan wala, dapat may sakripisyo. Kinakailangan mag-excel siya sa lahat ng bagay na ito. And what is the result? Oh, she will be graduating as cum laude with the grace of God. Oh. So this should be an encouragement and inspiration. All right? Ang sa akala natin kung minsan, well, hindi sa I don't give consideration sa inyo mga estudyante, but listen to me carefully. No agsarita kayo kagabsat ket kasla dati da kayon ti karirigatan ti subject. Han nga ti agbalinak na insensitive kadagita marikrik nayo kadagiti subject you, but listen to me carefully. I could say that if you have spiritual maturity, if you have reached that level of your Christian life, possessing that spiritual maturity, I could say, ngahan mo nga mabalin nga isakripisyo ti ministry, ti personal relationship mo iti Apo for your personal interest. Di mo pwedeng sabihin yan. Kaya doon mo nasusukat yung quality ng isang Kristiyano sa kanyang buhay kung yung spiritual na aspeto at bagay-bagay sa buhay niya, yun yung nangingibabaw. And I am telling you this, pag nakita ng puso mo yung bagay na yan, na pinapahintulutan mo ang Panginoon na may glorify sa buhay mo dahil inuuna mo siya sa buhay mo, I am telling you, God will honor your life. Kasi makita ng Panginoon mayat ti pa ng padayo, dito yung anak ko kanya ka, dapat nga rod hanga mabaling nga maibabain, dito para kanya. He is serving me and he is doing something. Alright? Nga dito yung araramidan na kanya talaga nga mairisgo ti grado na, mairisgo ti panakaungungat na, kadagiti subject teacher na, nga man nga panunutan di panakaungungat na, kaya't nalaeng nga maaramidan na, di akam na, akas anak ko. That's why I will going to bless him. I will going to prosper him because he is always giving honor to me.
Kunar di Pastor Proby, napimpintas DJ mindseten, nga detay maungungtan ka para ta pamatim. Are you listening? And that is now the system of the world right now. Kung natin may sangayang people tayo, ag-excuse, tatiga po na kathan na kumakayat nga mabaling nga ma-involve ti panagsala. So nga di mawat iso nati sa balin, sa alternate, wano mabalin nga sa bali nga banag aramiden na, kat kuna kano DJ teacher na kat, ayan nga mabalin. Ha nga konektado ti religious belief, iti academic mo. Hana mabalin nga ibaga deta. Kasi no dapat nga ibagana deta, kan i-impose na deta, dapat ibagana kadagiti da dumapay nga sekta, kan balansya, kan amin, sapasapon na, nga may aplikar deta nga prinsipyo. But sad to say, kung minsan tayo lang mga baptist, ang binibigyan nila ng ganon. Pero sabi niya sa akin, Pastor, salamat sa mga prayers. Nagbaliw, DJ teacher mi iti mape. Una na. So nga kung nagkadakwada, I am telling you here, you student in Inak, and urisin no kada kayo. By the grace of God, okay, we are very much willing to stand behind you, helping you fight for the truth and for your faith. Iso nga tilaang daw-dawatan mimot kada kayo, makiko-operar kayo, aywanan yung testimonyo yo. And that is what we call spiritual maturity. Di mo naiisipin pag permi na ungtan ka, tilat tadya panunot mong kat, para ti apo deto, para ti apo. Nalaglagan jeriknam, nga mga absorb, at apay, ammom nga para ti apo. Kat kunana ti Biblia kat naragsak kan nagasat, dagi agsagaba, para ti apo, kan para itinagan ni ti apo. Kung minsan nga sa inyo mga mayang people ay permi nga okay laan kada kayo ti agsagaba sa ngalan ng pag-ibig. Pero sa ngalan ng Panginoon at sa ministry, parang balewala lang sa iyo at parang napakahirap lang buo sa atin. That should not be. Alright? We must put it spiritual maturity na kung yan ay para sa Panginoon, sabihin natin sa Panginoon, Lord, I am willing to pay the price by your grace. That is what we call, and that will always determine the quality that we have in our life. Kaya yan, sa kanyang mga mag-aaral, alam nyo, paragi nating naririnig sa ating senior pastor, kahit na gaano kataas yung grade mo, pag wala namang involvement at maturity sa spiritual life mo, walang bilib yan. Hindi sa minamaliit ko yung kakayanan mong mag-aral, pero alalahanin mo, hindi ka lang estudyante, Kristiyano ka. Kristiyano ka. Kaya kung ikaw ay may trabaho, tandaan, you are not the boss. You are not the employee. You are a Christian. Kung ikaw ay estudyante, alright, you are not the leader there. You are not the mayor, the governor, or the officer in that class. You are not the escort. You are not the muse. You are not the heartthrob. Alright? O ano pa? You are not the pinakasikat dyan sa campus. You are a Christian, a child of God. That's why we need to live and we need to act. We need to perform and execute our life and God-given duties and abilities as a child of God. That's the reason why when we say spiritual maturity, una dapat na makita natin dito, mayroon tayong sense of responsibility by making wise decision. Ito, sa pagdidesisyon natin sa buhay, kadalasan kasi, ang ginagawa natin o nangyayari sa atin, ginagawa natin yung isang desisyon para lang sa atin. That's what we call selfishness. Amen? Now, halimbawa, sa pagarigan ko man wag desisyon kay ti panagbiag, umuna nga dapat nga makitam, deto'y ka di nga desisyonak, kan deto'y ka di nga aramidek kat adu ba ti mabenepisyaran? Adu ba ti madadael? Are you listening? Halimbawa, okay, meron kang ginawang desisyon sa buhay mo. Isipin mo yan bago mo i-execute. Ang gagawin ko bang desisyon na ito ay marami yung maapektuhan? O di naman kaya ay ako lang ba? Balik ulit tayo doon.
Halimbawa, tayong mga tatay. Magsimula tayo sa tatay. Okay? Spiritual maturity pa rin yung pinag-uusapan natin ha. Yung mga desisyon natin sa buhay para sa ating mga pamilya, nakikita doon yung level of ating spiritual maturity. Now, let's say for example, no kumati pa naggigimong, kat ti dinisisyonam kat kastoy. Angabalen nga, okay lat nga, dagiti pamilyak ti mapan kapilyan. Tay naklata agsapulen, ta isupay, aglalo kat ni, o may manti openingan. Pag-iisipin mo, mayroong sense. Are you listening? Mayroong sense. Kasi, iniisip niya yung anak niya, iniisip yung pangangailangan sa pamilya. Pero if you dig deeper, and if you will going to measure the quality of spiritual maturity, wala. Okay? Hindi pasado yan. Bakit? Kasi una sa lahat, yung tatay, kung ano yung iniseset niyang example, yan yung pattern ng kanyang mga ng kanyang mga anak o di naman kay pamilya. Time will come na yung anak niya, pag yan ay lalaki at magkakaroon ng pamilya, he or they will do the same kind of decision that the father did. So anong ibig sabihin nun? Yung decision mo ba ay para lang ba, naapektuhan ba lang yung sarili mo o marami yung pwedeng maapektuhan dahil sa decision mo? So you have to consider the people that would be affected. You have to consider the people that will be benefited. That's where you can see spiritual maturity in your decision making. Okay. Now, magkuhan muna tayo sa practical, sa yung mga young people. Sa mga young people, in choosing your lifetime partner, this is very important, you listen to me young people, next to your salvation, the greatest decision that you will make is your choosing your lifetime partner. Now, pag pumili ka ng iyong magiging mapapangasawa, ito yung mga nagiging sitwasyon eh. Ito yung mga nagiging argumento ng mga kabataan ngayon. Katsamat nga ni nanang kantatang ko, ti pakikasaran na, syakmat ti ikasar na. Syakmat ti kabalay na. Okay, sige, may point ka dyan. Hello? Are you listening? Pero yung young people mindset na yan, iniisip niya lang yon sa kasalukuyan. Pero listen to me, inton nagsikog ka, inton nagtagibig ka, nagdalagang ka, sino't mapamuayaban? Are you listening? Ikadwa, han nga namati, hangkay nga agpadat pamati, okay? Katno di kita daddo mga relihiyon kakapsat kat kabailan dang aramidin deta? Nuha mo nga kapamatyan kat talaga nga di da ka ikasar eh. May kadwa, no talaga nga napudno ka, ayatamisuna, talaga nga ak-convertir kat intayan ta relihiyon da. Bakit tayo hindi natin kaya yan? Bakit hindi mo kayang ipaglaban yung pananampalataya mo, yung pag-ibig mo na yan, kaya mo ipaglaban? Na kahit mga magulang mo, kaya mong sumba-sumbatan ng dahil sa pag-ibig na yan. Pero yung pananampalataya mo, nasaan na yan? Spiritual maturity in terms of decision making. I am telling you, the decision that you will going to make when in terms of marriage life, you are not the only one affected, but even your family members will be affected. Kasi kadalasan pag yan ang pinag-uusapan, yung emosyon lang yung nasusunod. Walang application ng salita ng Diyos. Wala yung guidance ng mga parents, godly counsel. Kaya ang nangyayari yan, maghihirap ka. Pero salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya dito sa church na ito. Nakita ko yung mga kabataan na talagang sila ay nagrebelde sa salita ng Diyos, pero nakita nila kung paano pinalo ng Panginoon ang buhay nila at nagkaroon ng kapakumbabaan ng puso at bumalik sa Panginoon. Salamat sa Diyos at naisip at may kababaang loob na dinesisyonan ang bagay na yan. And I could say that's the greatest decision that you can have. Listen to me carefully. You cannot live your life without the Word of God. And you can never succeed in life without listening and following the Word of God. That's the reason why in terms of this, we need spiritual maturity.
Huwag mo lang kasing isipin. Oh, iso nga minlat mangmangtet kanya kragsak imbag pay kung kwa na tamaawatan na kung digiti naganak ko gat didak maawatan. Hey, listen to me, manut tawan mon. Manu nga tawan nga inaw awat na kananang kantatang mo. Manu ka tawan lang nga nagamam mo kayo. Oh, papayawan makauni kada kayo, ante pa prayer time. Pabayag pa ti Christmas, silent night. You try to think about that. Nakaingar tiyang people nga may ibaga. Hindi nila kasi ako naiintindihan. Wala kang nakakaintindi sa akin sa loob ng bahay na ito. You cannot really understand how does it feel. Hindi mo maawatan no anyat marikrit na. Ngam iso na laang ti makaawat kanyak. Magpay iso na tamaawatan na. Da kayo awa makaawat kanyak. Romans 3:10, no not one. Come on. Where did you get that nerve? From conceived up to your age, still your parents not only patiently understanding you, but they are still loving and caring for you. Ayun ka sa nung araw. Oh, katamat kami nga amo ni nanang kantatang mga boyfriend mo, maayabam nga, giso na may nakabisitaan ni kanti prutas no masakit ka, di na booking kan. Oh, adaapay. Oh, lihim na pag-ibig. Oh, yung mga iba naman, what we call puppy love, uken nga ayat. Delikado, deta puppy love, nadita eta, nadita. Mutkat ka sa wanti nadita, napigsat rabis na, tauken. So nga kitain nyo, di kita may involved, timakon ko na nga, it is just, called it puppy love. So nga dakkel ti epekto na deta, nadita, deta nga uken nga ayat. Iso nga di mo kayat nga madadael ti future mo. Aganat kagadig na desisyon ng mga panagbiag mo. Delikado. Amom tarabis ket amo yut epekto trabis nga dagos-dagos deta. Oh, dumteng tulat ta ti kaniton. Oh. Mabuteng kanton nga uminom, mabuteng kanto ti danumen. Oh, detan imapekton. Oh, so nga kunam to ti kamao dianan ti panagbiag mo. Amom to ti permi nga mangpatpatay keng ka ken mangpakpakapoy keng ka. Jigite guilt ken nagiti konsensya. Kunam tukot ustugayam digiti bagbagan ni nanang kentatang ko. Ustugayam digiti bagbagang pastor. Oh. But it's too late. Wala ka nang magagawa kapatid. Adarabis mon. At di kamot kami naganad, kundi mumot kami impact spiritual maturity. Idi ka bang banwagam. Oh, are you listening young people? Oh. Napipintas kayo kada nagagwapo kayo. Oh, so nga kasapulan na detoy, spiritual maturity. So nga deta, sense of responsibility. Dapat na desisyon mo, ti dapat na panunutom, halang at tabagim. No digad ti pagsayaatan ti kadwan. Oh, kinakailangan kong ingatan ko yung testimony ko kasi maraming mga baptist dito. Kinakailangan dapat yung excellence ko dito, dapat it must always be God glorified. Hindi dapat ako. Oh. Are you listening? Kaya yan mga kapatid. Amen? Sa biyaya ng Diyos. Oh. Not only having a sense of responsibility, kan dapat datayo, mapangnamnamaan tayo. Amen? Mawatam na, tigat nga sa wanti reliable, mapangnamnamaan. Oo. Dapat mapangnamnamaan tayo tanyaman aspeto ti panagbiag. O, tayo ko na ni Pastor Provin, dati may sakap sa tiga Australia, dinapektaran ti bagyo. O, kat kunana kat makalawas kumagatan na pa'y nga malpas dejay. Pero nalpas da nga nagitransfer, nayakar, iti unag lang ti innam nga oras. Kasta kumadapat mapangnamnamaan tayo ti ministry. Amen? O, umay manin, dito kwa tayo. Dito campus ministries tayo kakabsat, spiritual, moral, and enrichment class. O, kasapulan tayo man ti adu nga volunteersan. O, amen? O, kasapulan tayo man, digiti hala nga volunteers nga umay agisuro. Digiti daduma, volunteer nga agiloto ka nagpamerienda. O, katagasam. O, ni kadaratan ko na ni principal kat. O, pastor, di lang mabalin nag-request. Di lang mabalin nga, dito set up tayo leadership training kat 2 Fridays. Could you imagine that? Kunana kat, tiyo mabalin kat i-request ko, I would like that you will teach our leaders how to make resolutions, how to make financial statements and financial reports,
how to conduct meeting by using parliamentary orders. Kung kunami ti panunot mi kat agmayat digito yan. Tamo na nga isagot ka ni gadol ti pagsayaatan digito estudyante. And that is how our pastor is doing to us. So makita yung uray at daysunat Australia si papanunot kada tayo. Sila lagip kada tayo kakabsat. Uray no at daysunat dito si papanunot kan sila lagip tigiti kakabsat nga dati abroad. So nga kitaan tayo kat may schedule na. Talaga nga gudwa-gudwan at uros na. Kan uray pa iti panawin na. So that matendaran na laang mamit dagiti kasapulan dagiti na mati. So nga no, datayo kat agrekla-reklamo tayo ti panagbiag tayo kakabsat kada na spiritual nga ministry kan spiritual life tayo. Gimong manan. Hintay man batak to no malaman. Panunutom ti senior pastor tayo kakabsat. Amen? Todo mat. Maturog aklatan. Nakapitpitak to man. Dato isyos kun. Awan to man usarak nga mapan iskulan. Jak penalpas te report ko, jak penalpas te project ko, jak penalpas te assignment ko. Kung ni heaven, di pa nakamula te mula naman Marian. So nga, picturon to lata, di kita mula kalaman si Memorial Parkan. Okay. Amo mabaling nga marami, data amumat ni Ma'am Marian, di jay. So data trigat, na no teacher mo kang paganderam kat member dito church. So nga, tikunakmat kat, alright, amen? Dapat ada kanya tayo deta, mapagnamnamaan. Anyaman, de kita na ipatalag kada tayo, mapagnamnamaan ko ma. Kan may katlugan ti maudi, tuloy-tuloy dapat ti panagro tayo. Hala nga para kang ka, para ka dagiti sa bali nga tao. Fathers, continuous growth for our children. No datay ti umununa nga alan to ti Apo, panatag tirik na tayo, na isagana tayo digiti anak tayo. Awan danag, awan nervyos, kasi naisagana tayo isuda. Amen? So nga deta, kababalin iti maysa nga tao, Kristiyano nga daan iti makunkuna nga spiritual maturity, at iti sense of responsibility na karagiti desisyon na. Hala nga di bukod na nga pagimbagan kan pagsayaatan, no di iti pagimbagan kan pagsayaatan ti kaadwan, kan panunutan kan i-consider na pa iti pakadadaulan ti kadwan. Adaan kang kwa ti kababalin nga mapangnamnamaan, kan may katlo, tuloy-tuloy ti panagtakkel, panaggrow. Amen? So ngay ti daytoy nga kanito, how's your spiritual maturity? Amen? Kadagiti decision mo, namin anukan nga nadadaal because of that decision. Namin anumon nga nasaktan ti puso kan rik na tinaganak mo because of that decision. Namin anon nga nadadaal ti testimonyom because of that decision. Well, if it is done, forget it. Alright, rise up and start it the right thing and the right way. And I believe if you will going to start it right, kasama mo na ang Panginoon. At sana you have learned a lot of lessons from your decisions, wrong decisions in life. How's your growth? Do we continue growing? Wano stagnant tayo. Don't be contented what you have. Learn more. Okay? Learn more. Why? It's not only for your own self, but for the benefit of others that surrounds you. So my beloved brethren, I hope and I pray that the simple message that the Lord has given to us with regards to the need of spiritual maturity in our personal life. I hope that it helps us, it reminds us, and it will continually remind us for our great need to be spiritually mature. Tiya po iti mang bendisyon kada kayo, kas tuloy-tuloy ti panaggrow ken panagmature tayo. God bless us all, at naimbagabigat tayo aming kagapsan. Amen. Are you blessed, Kabsat? Praise the Lord. Let us all stand. Let us sing that song, Jesus, Use Me. Amen. Praise the Lord. On the Lord, I'll be your witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you.
eyes of faith I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's no work that I can do. Amen. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. Second verse now. It's the lily of the valley, the bright and morning star. It's the fairest of 10,000 to my soul. It's a beautiful rose of Sharon, he's all the world to me. But best of all, he is my coming King. Jesus is me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's no work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cross be great, I'll Let us work sing for the you. last verse now. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Amen. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's no work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. Amen. Praise the Lord. Again, let us all witness the BASB recognition program this afternoon. All right, at City of Batak Paway Outreach Center. So hintayamin kakabsat, and then tapno iti kastag at makita tayo, no kasano iti parabor ti apo iti biag dagitoy nga estudyante. Kaninto no Lunes kakabsat, ada iti maangay nga necrological service, ijay Duldulaw family, the Sir Ryan, ijay Bintar, and then the following day, Tuesday, will be the funeral at our main sanctuary. Okay, kararag tayo nga rot kakabsat. Apo agyaman kami, uray pay kadagiti banag nga naramidam iti daytoy nga bigat. Saan lang nga po Diyos nga dito'y Pilipinas, no digat di uray pay abroad, kang runana iti trabaho mapo iti Australia. Tultuloy mi kararag iti adipon mo apo. Si kaapo iti agtultuloy nga mangsalukob keng kuana. Mangyan power keng kuana apo Diyos. Ken kastamet apo nga mangpabilag, ken uray pay mangipreserba keng kuana apo, ken uray pay ni Ma'am Kay nga kadwana dijay. Ket sapay ta dijay gagem ken panggep mo apo, ti kaadada dijay o Diyos, pagbanagem ken pagbalagyem, ken ikam apo iti long lasting impact not only in the lives of the member or the people, your people in that place, but also even into the community where the church belong, dear Lord. So apo, dawatek ti anay, nga panang salukob panang bendisyon mo kadakwada apo. Ken uray pay, tisag tumunggal may sa kada kami, detoy in padalan mo ti adipon mo, nga lesson itata may panggap iti panagkasapulan. It is spiritual maturity. Lord, this is what we need nowadays. I pray that may you please help us to forsake childish attitude, childish characteristic, dear God, and it is high time now that we need to start desiring, choosing to be spiritual, matured, and to grow spiritually. Help us, dear Lord, that whatever the responsibilities that you have entrusted to us, abalungan na kami nga, agbalin kami nga responsable, iti panakaipatungpal, ken panakaaramid na dagitoy. Tulungan na kami nga, agbalin nga manakam, kadagiti anyaman apo Diyos nga aspeto ken detalye iti panagbiag mi. Help us to behave ourselves, not only inside the sanctuaries, but also in our respective homes, respective schools, workplaces, dear Lord, that so that your name be glorified by looking at our good works, dear Lord,
the fruits of your transformation power in our lives. So tulungan na kami matapo, tapno ni tikas tagat maadaan kami, kituloy-tuloy apo nga panagdakkel na espirituan, babanti panang tarigagay, nga panagkapabisin, kan panakauwaw iti saom o Diyos, kan kadagiti na espirituan apo nga banbanag. So I pray that may you please bless each and every one of us. Oray pa'y kadagiti aming nga nag-attend, naki-join kanyami apo. I pray that may you please bless them. May you please keep these things that we have learned this morning. Ay wanam apo, kat pagbalinam apo nga nabunga, manipod kadagiti banag apo Diyos iti panagbiagbi. Dismisses, O God, with your blessing. Iwanan na kami tatangalawas apo Diyos, kat dagiti nga arti kararag kan pagyaman mi, tinaga niya puming Jesus. Amen and amen. God bless us all. We are all now dismissed. See you this afternoon at Badak Paway Outreach Center. God bless. Shake hand one another.